Alright, usap sa inyo mga kababayan. Ako nga po pala si Jake Magnus at nandito na naman po kayo ngayon sa Jake Magnus TV at sa Facebook page po natin. Nandito na naman po kayo ngayon sa Jake Magnus Opinion. So pwede pong pag-uusapan pa natin mga kababayan ay walang iba lang naman kung hindi ito mga nakita nating balita na kung saan mga kababayan, ito pong si PBBM at ito pong si Martin Romualdez at Carpio mga kababayan ay ginulat po ng matindi ang mga Duterte mga kababayan at dito mapapag-usapan din po natin kung talaga ba mga kababayan na itong si dating Pangulong Duterte ay weak leader mga kababayan at bumabalik sa kanya yung mga salitang binitawan niya kay Pangulong BBM nung panahon ng eleksyon mga kababayan at dito matatalakay din po natin yung pagbalasa sa uh, sa PCJ mga kababayan ni Congressman Martin Romualdez ano po? pero bago po natin pag-usapan 'yan ay nais ko po muna sabihin sa inyo na kung kayo po ay bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel ay hinihikayat ko po kayo na no? huwag nyo na po sanang kalimutan na i-like po ito pong live streaming natin na ito at huwag nyo na rin pong kalimutan na mag-subscribe dito sa ating YouTube channel hit nyo na rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa tuwing mag-upload po tayo o magla-live tayo ng panibagong issue or video na katulad po nito mga kababayan gusto ko din po kayong batiin ng isang magandang umaga, tanghali, hapon, gabi saan man sulok ng mundo kay naruroon mapa sa Pilipinas man po kayo or ibang bansa. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan at gabayan po kayo ng ating Panginoon. Mega love, shoutout po sa inyo at, at uh, happy Sunday Eastern po mga kababayan. Happy Easter Sunday. Ayan, mega love shoutout po sa inyo. Shoutout sa 63 viewers na nakatutok po sa atin. Maganda magandang hapon po sa inyo. Ayan, kina Ate Helena Raluda, kay BMB Alexandre. Ayan, mega love, shoutout. Kay Mamiya Subiranyo, kay Joby Husain, kay Inay Linda Lopez at saka kay uh, aha, kay BMB Chris Rose MRL na nakita ko sa live ni Tol Mark Ramos may galab shoutout ha kay Tol Rebiton oy may galab shoutout kay Ma'am Carmelita Pusadas may galab shoutout po na napakasarap kay Nataniel Bunson artian an uh, ano Artinatics may galab shoutout na napakasarap kay sa kay Mio may galab shoutout po at sa 72 viewers na nakatutok po sa atin may galab shoutout po nang napakasarap sa inyo yung iba mamaya na natin babanggitin mga kababayan na tuumpisahan agad natin na itong ating talakayan para maaga-aga tayong matapos. Kasi ang pagkakaalam ko mga kababayan parang nga tayo dito ng mahabang usapan. Kasi kagabi habang nagre uh, habang nagre-research tayo kasi minakita tayo yung topic mga kababayan at inalam natin kung ano yung tinutukoy mga kababayan ito itong summary ng mga uh, arbitral tribunal mga kababayan na pumabor sa Pilipinas noong July 12, 2016, may mga nakita pa tayo na iba pang mga article na kung saan mga kababayan, kung matatanda nyo nung sinabihan, nung sinabihan ni dating Pangulong Duterte na adik si PBBM, after one month binawi niya yung kanyang salita. Hindi lang pala yan mga kababayan sa unang pagkakataon ng yayari. At dito mapapag-usapan natin yung pagbawi ni dating Pangulong Duterte sa ipinangako niya sa sambayan ng Pilipino nung panahon na nangangampanya pa siya. Mga kababayan, at dito matatalakay natin na wala nga talagang interes si dating Pangulong Duterte sa West Philippine Sea. Mga kababayan, kaya hindi nakatakataka kung bakit ipinasok nila sa secret deal, mga kababayan, yung usapin sa Ayungin Seoul. Ano po, dahil dito, eto, umpisahan natin itong nakita nating balita, galing po dito mga kababayan, sa Abante TNT tunay na tablodista. Sabi po kasi dito mga kababayan itong si Carpio. Ayan, uh, Carpio Duterte Isinuko, karapatan ng pinasayungin sa isang uh, kasunduan sa China, mga kababayan. So ngayon, basahin po natin na itong nilalaman. Stop muna natin itong uh, ads na ito. Ayan. Sabi po dito mga kababayan, isinuko umano ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang mga karapatan ng Pilipinas sa ayungin Seoul sa itinagong bilang isang gentleman's agreement sa China. Kahit nga anong paliwanag nila dito mga kababayan, kahit sabihin nila na gentleman's agreement yan, secret del pa rin po yan kasi nga hindi alam ng sambayan ng Pilipino yan. Sabi pa dito, ang pahayag na ito ay mula kay former Supreme Court Justice Antonio Carpio. Mga kababayan, ngayon, eto daw yung naging paliwanag ditong si Carpio. Basahin po natin, yan. Ayon sa status ko agreement ni Duterte, ang sasakyang pandagat ng Pilipinas ay maaari lamang maghatid ng tubig at pagkain sa Sierra Madre ngunit hindi ang mga construction material para sa pagkukumpuni nito. Sinabi ni Carpio na ang kasunduan, wait lang ha, paano ba tanggalin tong anong to? Aha. Ibabana na lang natin. Ayan. Sinabi ni Carpio na ang kasunduan na pumapabor sa China ay lumalabag sa desisyon ng uh, arbitral tribunal noong Hulyo 12 taong 2016 na kumikilala sa Ayungin Shoal bilang bahagi ng Philippine uh, Exclusive Economic Zone or etong EEZ mga kababayan. So kung makikita ninyo yung tinutukoy kasi dito na ibinabang desisyon mga kababayan na itong uh, arbitral tribunal noong Hulyo uh, a 12 taong 2016 mga kababayan yan po yung naging desisyon sa ginawang hakbang ni dating uh, Pangulong Binigno Aquino mga kababayan, na kung saan since hindi nga natin kaya makipagdigmaan at hindi naman talaga digmaan yung pakay natin, mga kababayan, kaya natin ipinaglalaban yung ating teritoryo ang ginawa ni Binigno Aquino III, mga kababayan, eh nagsampa po siya ng reklamo ng demanda sa International Court. Na kung saan, mga kababayan, etong uh, arbitral ay pumabor po mismo sa atin, mga kababayan, yung desisyon. Ano po? So ngayon, yung mga hindi naniniwala dyan, sasabihin na naman, fake news na naman, <laughs> E, eh, mo, na basahin muna natin ang uh, mabilisan ito. Tapos, diretso naman tayo doon sa inilabas na desisyon. Noong taong July 12, 2020 uh, 2016, mga kababayan, na hindi kinilala ni dating Pangulong Duterte. Dahil kung makikita ninyo, ha, mga kababayan, kung kinikilala talaga yan ni dating Pangulong Duterte, hindi taliwas yung gagawin niyang desisyon ay pagkasundo, mga kababayan, yung uh, West Philippines eh, dito sa bansang China na itinago nila sa pangalang Gentleman's Agreement. <laughs> So ngayon, eto sabi dito, sa ilalim ng arbitral award, walang karapatan ng China na magtayo ng anumang a-istruktura uh, sa Ayungin Shoal at walang karapatang pigilan ng Pilipinas sa pagsasagawa ng mga aktibidad sa lugar. Mga kababayan, yan po yung uh, mismong inilabas ng uh, arbitral tribunal, mga kababayan, noong July 12, 2016. Ano po, so ngayon, eto yung naging desisyon. Kung makikita ninyo, mga kababayan, tanggalin na natin itong kay Carpio. Yan. Diba sinasabi dito ni Carpio mga kababayan, yung ginawa na status quo agreement ni Duterte mga kababayan, na hindi ko kukumpunhin yung Sierra Madre mga kababayan ay taliwas sa inilabas na desisyon ng uh, arbitral tribunal mga kababayan noong July 12, 2016. Ano po, dahil nga naman, kung makikita po natin mga kababayan, tanggalin na muna natin yan. Yan, kung makikita natin dito sa nakita nating topic galing dito sa US-China Economic and Security Review, commission, kumuha tayo ng summary lang dahil kung babasahin natin to napakahaba. Mga kababayan, ngayon, ito yung naging uh, summary dito. Sabi dito, South China si arbitration ruling, what happened and what next, mga kababayan. So kung makikita ninyo, ito yung summary. Inuha lang natin yung summary. Ngayon, kung natin niya ng English, may hirapan yung iba na maintindihan, mga kababayan. At nasa Bansang Pilipinas naman tayo, kaya tinranslate ko na sa Tagalog para sa inyo. Ito yung ibinabang desisyon, mga kababayan, ng uh, arbitral tribunal, mga kababayan, noong nagsampa ng demanda, etong si dating Pangulong uh, Binigno Aquino III. Sabi dito, mga kababayan, na eto yan ha, tinagalog ko lang. Eto yan, tinagalog ko lang, mga kababayan, para doon sa iba pang mga viewers na nahihirapan. Ano po umintindi ng English? Kasi nasa bansang Pilipinas naman tayo, kaya tagalogin na lang natin. Noong uh, noong uh, noong Hulyo 12 taong 2016, ang Arbitral Tribunal na naghatol sa kaso ng Pilipinas laban sa China sa South China Sea ay nagpasya ng labis na pabor sa Pilipinas na tinutukoy ang mga pangunahing elemento sa pag angki ng China kabilang ang nine-dash line nito. Kamakailan, mga aktibidad sa reklamasyon ng lupa at di pa pang aktividad sa karagatan ng Pilipinas. Biruin niyo mga kababayan ha, yan po ay pumabor sa atin. Kaya nga nakakapagtaka, kaya nga nakakapagtaka kung bakit nagdesisyon na lamang na basta-basta etong si dating Pangulong Duterte na ipag-secret deal. Mga kababayan sa bansang China, yung West Philippine Sea, yung Ayungin Shoal. <laughs> At kalaki pa nga mga kababayan ng secret deal na yon, kalaki pa nga ng secret deal na yon, eh hahayaang mabulok etong BRP Sierra Madre. Kasi nga, ang pinapayagan lang mga kababayan do so sa secret deal na lang yon, or yung tinatawag nila na gentleman's agreement, eh magdala lamang po ng tubig at saka food supply dito sa mga nagbabantay sa BRP Sierra Madre pero walang uh, dadalhin ng mga, ng mga construction material na makakapagkumpune mga kababayan, doon sa BRP Sierra Madre. Biruin nyo ha, ah, kung iisipin nyo, walang kapaboran sa Pilipinas yung pinasok ni dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte. <laughs> diba? So sabi dito ni BMB Chris Rose MRL, wala naman pong kahit na anumang karapatan ng China na whatsoever. Doon po, yes, wala silang karapatan. Kaya nga nakakapagtaka kung bakit binigyan ni dating Pangulong Duterte ng karapatan ng China na bantayan at makapangharas ng mga Pilipinong pumapasok doon mga kababayan para magdala ng mga materyales o pagkain dito sa BRP Sierra Madre ang mga Chino. Diba? Eh akala ko ba, biruin yung mga kababayan ha? ba diba, nung panahon ng eleksyon may binanggit si dating Pangulong Rodrigo Duterte? Ano yung sabi niya? Mga kababayan, kapag ka siya ang naging presidente ata napakitama na lamang po ko kung ako po ay mali. Sasakay siya ng Jenski, mga kababayan, at pupunta siya sa airport ng China or kaya naman ng mga boundaries ng China, mga kababayan, at magtitirik siya ng uh, watawat ng Pilipinas doon. Tapos may binanggit pa siya na hahamunin niya ng suntukan o barilan ang mga taga-China. Pero anong nangyari? Dating Pangulong Duterte, ba't nabahag ata yung buntot nyo? <laughs> diba? So, eto, basahin pa natin, ha? Sabi pa dito, mga kababayan, kabilang ang na... -aha, ay labag sa batas. Eto daw, ay labag sa batas mahuhula ang negatibong tumutugo ng China sa desisyon. Pinanatili itong null and, uh, and, void. Yan yung sabi dito. Ang China, may, ang China ay maaaring gumawa ng mga paninindigan at magpapasiklab ng mga hakbang upang ipagtanggol ang posisyon nito. Ang lawak kung saan ng China ay sumusunod sa pamumuno sa mahabang panahon at kung saan ang international na komunidad ay sumusuporta at naglalayong ipatupad ang pamumuno, ay magkakaroon ng mga kahihinatnan para sa paggamit ng international na batas bilang isang akasangkapan upang matiyak ang mapayapang matatag at naayon sa batas na paggamit ng mga dagat na pasulong. Mga kababayan, yan po yung inilabas mismo na desisyon mga kababayan ng international court noong nung, nung nagsampa ng demanda itong si dating Pangulong Binigno Aquino ano po laban dito sa China. Mas mabuti pa nga mga kababayan eh. Siguro kaya ako nagtataka kung bakit yung mga kakamping mga kababayan ay eh, ganoon na lamang po yung pagsuporta ngayon kay Pangulong BBM kasi nakikita nila kung paano ipaglaban ni Pangulong BBM yung teritoryo natin, yung pagmamayari natin sa West Philippines mga kababayan. Unlike dito kay dating Pangulong Duterte na nabahagang buntot at nakipag-agreement pa dito sa bansang China. <laughs> Diba mga kababayan, kung iisipin nyo ha, kung iisipin nyo, halos parang nabudol ang sambayan ng Pilipino dun sa mga pangako ni dating Pangulong Duterte. 3 to 6 months, mawawala ang droga sa Bansang Pilipinas. Natupad ba? <laughs> West Philippines si mga kababayan ipaglalaban at magtitirik pa, sasakay pa ng genskit, magtitirik sa mga boundaries ng China ng watawat ng Pilipinas nangyari ba? <laughs> Halos nga kung iisipin nyo mga kababayan, di ba sinasabihan nila ng budol si Pangulong BBM ngayon? Eh ang tanong, sino ba ang budol? <laughs> di ba mga kababayan, napakaliwanag naman po dito sa inilabas na ruling ng uh, International Court mga kababayan. Itong, ah, uh, itong ruling nung uh, Hulyo 12 taong 2016 ng arbitral tribunal mga kababayan na naghatol sa na naghatol sa kaso ng Pilipinas laban sa China na kung saan mga kababayan yung labis na pabor or labis na pagpapasya ay pumabor po lahat sa Pilipinas. Ano po? Kumbaga sinasabi ng International Court na wala talagang pagmamay-ari ang China mga kababayan sa West Philippine Sea. Ano po? Pero anong ginawa ni dating Pangulong Duterte? Sinalungat niya etong desisyon na ibinaba ng International Court, mga kababayan. Kaya nga kung, uh, kung matatandaan nyo, di ba sinabi ko sa inyo noong nakaraan, mga kababayan, na pwede kung dadaanin natin sa legal, eh bakit hindi natin hamunin ang bansang China dito sa arbitral, mga kababayan, na yung kanilang uh, pagnanais na makuha ang West Philippines eh, eh bakit hindi sila magsampa ng demanda sa International Court para malaman talaga kung sino nagmamayari sa West Philippines eh. Pero hindi nila gagawin yon Bakit? Kasi nga, naglabas na ng desisyon ang International Court noong Hulyo 12 taong 2016 na kung saan tayo po yung panalo doon. <laughs> mga kababayan. So ngayon, punta naman po tayo dito sa nakita pa nating uh, balita na kung saan mga kababayan. Dito makikita nyo na kahit ganon si Binigno Aquino III mga kababayan, eh mas maganda pa etong ginawa ni Binigdo Aquino III kaysa dito kay Duterte. Mga kababayan, bakit? Tanggalin na natin itong source natin. Yan po yung naging source natin, mga kababayan, na patungkol sa arbitral, tribunal adjudic uh, adjudicating the Philippines, mga kababayan, against China na kung saan pumabor po sa atin. So ngayon, tanggalin na natin yan. Kung makikita ninyo, mga kababayan, ha, kung bakit natin nasabi na mas, matindi, na mas magaling pa etong si Pangulong BBM at saka itong si dating Pangulong Binigno Aquino III kung para dito kay dating Pangulong Duterte, dahil mga kababayan, eto ha, eto yung search natin. English yan mga kababayan, kaya tinagalog ko na lang para sa inyo. Ano po, so ngayon, basahin po natin itong nilalaman na kung saan mga kababayan. Alam naman natin na si Binigno Aquino III mga kababayan ay may pagka-Chinese. Ano po, alam naman natin na, na ang mga kwangko, mga kababayan, ay nagmula po yan sa bansang China. Ano po, at yan ay masasabi nating mga Chinese talaga. So ngayon mga kababayan, biruin nyo ha, sa kauna-unahang pagkakataon dito sa usapin ng West Philippine Sea, ano po, eh isang Chinese mga kababayan, or isang may dugong Chinese, yung naglakas ng loob na labanan ang China at dalhin mga kababayan sa International Court. Yan po yung ginawa ni Binigno Aquino III. Hindi sa pinababangon natin yung pangalan ni Binigno Aquino III, mga kababayan, pero binabanggit lang natin dito yung paninindigan ni Binigno Aquino III sa usapin ng West Philippines si mga kababayan, compare dito kay Duterte at dito kay Roque, mga kababayan. <laughs> Ngayon, eto basahin natin. Sabi dito, Aquino, ang presidente na, na, na nagdala sa China ng China sa Korte, Inami ni Pangulong Binigno Aquino III na uh, sa una ay nagkaroon siya ng ilang mga alinlangan tungkol sa pagdidemanda sa China. Laban sa China, paano tayo tratuhin ng China kung maglalakas ng loob tayo? Yan yung mga katanungan ni Binigno Aquino III bago siya gumawa ng hakbang. Mga kababayan, laban po sa China para ipaglaban yung teritoryo natin sa International Court. Sabi pa dito mga kababayan, hindi naging madaling desisyon or hindi naging madali yung naging desisyon ni Pangulong Binigno Simeon Cuangco Aquino III ng Pilipinas, ang umuunlad sa bansa na labis na umaasa sa China pagdating sa kalakalan. Partida pa mga kababayan, ha, nung panahon ni dating Pangulong uh, Binigno Aquino III, nakikipagkalakalan tayo sa China. At alam naman natin mga kababayan kung gaano kalakas ang kalakalan sa pagitan ng Pilipinas at saka ng China. Pero binaliwala yon ni dating Pangulong uh, Binigno Aquino III para lamang maipaglaban yung teritoryo natin mga kababayan. Bagkos, gumawa siya ng isang matinding hakbang na kung saan etong China mga kababayan sa usapin ng West Philippine Sea, mga kababayan, ay dinala po niya. Dinala niya mismo sa International Court. At ang naging bunga nga nun, mga kababayan, ay yung inilabas ng arbitral tribunal na desisyon mga kababayan na pumapabor po sa atin. So ngayon, Basahin po natin yung pinaka pinaka summary lang nito. Ano po ito ito eto, eto. Ito eto, yan. Ito lang yung kailangan natin diyan yung summary lang. Aha. Yan, hanggang dito. Sabi kasi dito mga kababayan, sa ilalim ni Aquino bilang uh, punong uh, arkitekto ng patakarang labas ng Pilipinas nagsampa ang Pilipinas ng arbitration case laban sa China sa West Philippine Sea noong Enero 22 taong 2013. Mga kababayan, sabi pa dito, sinimula ng Administrasyong Aquino ang mga paglilite sa arbitrasyon na ito pagkatapos ng stand-up sa pagitan ng mga sasakyang pandagat ng Pilipinas at Chino sa pinagtatalo ng uh, Panatag Shoal. Yan, yan, yan sabi dito mga kababayan or etong tinatawag na Scarborough Shoal. Ano po, sa West Philippine Sea, noong April uh, 2012, mga kababayan, or April 2012, ano po, susabi so pa dito, Nakabinbe ng kaso sa harap ng arbitral tribunal sa Permanent Court of uh, Arbitration sa The Hague, Netherlands, inaasahan ng Pilipinas ang isang desisyon sa huling bahagi ng Hunyo o unang bahagi ng Hulyo ng taong ito. Sabi pa dito mga kababayan, sa pagsasampa ng kasong ito itinigil ng Pilipinas ang bilateral na one-on-one -on -one na pag-uusap sa China ang paraan na ginusto ng China para ayusin ang maritime row. Mga kababayan, dahil nga, eto akong isipin nyo, kahit makipag-usap tayo na makipag-usap sa China, wala namang mababago. Mga kababayan, kahit pasabihin natin na magpadala tayo na magpadala ng liham sa China na kung saan para mapanatili yung kapayapaan sa West Philippine Sea, ang tanong, tumutupad ba ang bansang China? Kaya nga kung, uh, kung, makikita nyo ha, etong si, etong si Secretary Gibuchidoro, ano yung ginawa niya? Hinamon niya ang China na dalhin mga kababayan sa International Court yung usapin, ah uh, yung usapin ng pangangamkam nila sa West Philippine Sea. <laughs> Kasi nga mga kababayan, eto ha, kung iisipin nyo ha, kahit makipag-usap tayo sa China ng -one, -on -one kahit makipag sa tayo sa China, walang mababago. Lalaki lang ang ulo nila at sasakupin lang nila sa sasakupid ang mga teritoryo natin. Uulitin ko mga kababayan na hindi pakikidigma ang pakay ng Pilipinas. Ang pakay ng Pilipinas, eh mabawi po yung teritoryo natin sa maganda at legal na paraan. Ano po, taliwas dun sa sinasabi ng mga banatae at mga didi shit vlogger na nag-aamok tayo or lumalaban tayo or pinaglalaban natin yung ating teritoryo sa pamamagitan ng pakikipaggera. Hindi po pakikipaggera yung pakay natin. Pakikipaglaban in the legal way, mga kababayan. Ano po? So magaling po yung maliwanag. Kasi ang pinapalabas ng mga vlogger ng kabila, lalo na yung mga vlogger na sinugulang para bumili ng pandesal, mga kababayan, at nagtanggulang lang kay dating Pangulong Duterte kahit hindi alam yung isyo, eh ang pinapalabas nila nakikipaggera tayo. Wala namang sinabi ang ating presidente na makikipag tayo. Ang sabi ng ating presidente, idadaan natin mga kababayan sa pagpoprotesta Or di kaya naman mga kababayan, ano po, in the legal way. Kaya nga kung makikita nyo, si Secretary gibo hinahamon niya ang China hindi para makipag -gera. Kung hindi, para dalhin mga kababayan sa arbitral. Or dito sa International Court, mga kababayan, yung usapin sa issue ng West Philippine Sea. <laughs> di ba? So ngayon, sabi pa dito, basahin pa natin. Sinabi ng Administrasyong Aquino na dinala nito ang China sa Korte para makakuha ng uh, pangmatagalang solusyon sa hidwaan sa dagat. Yan yung naisip mga kababayan ni Binigno Aquino III na kung saan mga kababayan para makakuha tayo ng pangmatagalang solusyon. Kasi, biruin nyo ha, yung ginawa ni dating Pangulong Duterte kung sa sugat mga kababayan, eh bumili lang siya ng bank aid at itinapa uh, itinapa lang niya mga kababayan pansamantala yung kin yung ginawang desisyon ni dating pangulong Duterte mga kababayan pansamantalang solusyon <laughs> hindi pangmatagal ang solusyon mga kababayan pansamantalang so uh, solusyon yung ginawa nila na gentleman's agreement na hindi naman tayo yung nakinabang kung hindi ang bansang China <laughs> <laughs> Diba mga kababayan, sabi pa dito basahin pa natin ha, Aha, ito daw. Ito ay nagbibigay daan din sa Pilipinas na kahit paano makipagayos mula sa isang uh, mas malakas na posisyon kapag bumalik ito sa bilateral na pag-uusap sa China. Sinabi ng tagapagsalita ng Pilipinas, Depart uh, Department of Foreign Affairs na si Charlie na napagandang trabaho sabi ng analysis. Mga kababayan, kung titingnan nyo talaga ha, yung ginawa ni dating Pangulong Duterte kung iisipin nyo, sinasabi ng mga banatae, eh, ng mga DDC supporter, ano yung sinasabi nila? Ang ganda nung ginawa ni dating Pangulong Duterte, walang nangyaring gulo. Kasi nga, pangsamantala lang. <laughs> diba? Inutulang nila yung administrasyong Duterte. Naakala ng uh, administrasyong Duterte, kapag ka uh, ipinasok nila sa kasunduan or secret deal or itong tinatawag nila, na gentleman's deal, uh, gentleman's deal mga kababayan sa pagitan ng China, eh, akala nila kahit magbago yung administrasyon, hindi tayo haharasin ng China. Pero anong nangyari? Mga kababayan, mas lalong naging agresibo ang China na atakihin ang mga Coast Guard ng Pilipinas, mga kababayan. <laughs> diba? So, kung iisipin natin, no? Oh. Ano mo tayong tubig? at mahaba-haba pa ito mga kababayan. Napakaliwanag naman dyan. Kung iisipin natin mga kababayan na mas mabuti pa si dating Pangulong Binigno Aquino Duterte at saka itong si PBBM kasi ipinaglalaban yung teritoryo natin. Hindi sila nagpapatuta or hindi sila nagpapaaso sa China mga kababayan. <laughs> Pero hindi ko sinabi ha. Pero hindi ko sinabing aso ng China si dating Pangulong Duterte. <laughs> At hindi ko sinabi mga kababayan na etong si Harry Roque ay aso ng China. Ang sa akin lang, buti pa itong si dating pangulong Binigno Aquino III at si PBBM. May lakas ng loob at hindi weak leader. <laughs> Iba? Okay, kay Manuel Ponce may galabsyarot na napakasarap ha. So sabi dito ni Rebiton, yung sinasabi ng kabilang parang gusto daw makipaggera dahil duwag daw si PBBM, mga walang alam talaga. Kaya nga, ang walang ang, alam niyo ang gusto makipaggera diyan yung nakipagkasundo ng uh, palihim sa bansang China kasi nga gusto na nilang ibigay mga kababayan yung teritoryo natin <laughs> Ngayon mga kababayan napakaliwanag naman dito napakaliwanag ng sinasabi isang may dugong China yung nagdala sa China sa korte mga kababayan at yan ay si Binigno Aquino III Ngayon etong si Pangulong BBM naman mga kababayan, na ipinaglalaban niya talaga yung teritoryo natin, hindi lang sa pakikipag-alyado sa iba't ibang bansa, kung hindi mga kababayan, sa legal na pamamaraan. Ano po, hindi katulad ni dating Pangulong Duterte na hindi na nga ipinaglaban, ipinagkasundo pa. Iba <laughs> diba, mga kababayan, gaano kasakit nun? Nakala natin, yung ibinoto natin noong 2016, mga kababayan, or yung ibinoto nyo nung 2016 mga kababayan o sinuportahan nung 2016, eh akala natin mga kababayan mas pinaka may paninindigan at matapang na presidente. Yun pala mga kababayan, yung nagsasabi ng weak leader kay Pangulong BBM, siya po talaga yung tunay na weak leader. <laughs> di umano ha, di umano. O ngayon mga kababayan, eto, basahin pa natin itong nakita nating balita. Ang source natin yan, yung binasa natin na yan, eto mga kababayan. Ano po? So ngayon, tanggalin na natin yan. Punta naman tayo dito. Yan. eto yung sinasabi ko sa inyo kanina na hamon nitong si Secretary Gibo. Ang pinapalabas nung iba na yun daw paghahamon ni Secretary Gibo ay panoa uh, paghahamon daw po ng pakikipaggera dito sa bansang China. Mga kababayan, sa isyu ng West Philippines. Eh. Pero kung lalawakan nyo yung pangunawa nyo ha, kung lalaliman nyo yung pag niyo. ninyo, yung sinasabi dito ni Secretary gibo eto pakinggan natin. May hamo ng kalihim ng Department of Defense sa China, kaugnay ng Pangkinto sa South China Sea. Ayon kay Defense Secretary Gilbert Chodoro, dapat ilagay ng Beijing ang sovereignty claim nito sa arbitrasyon. Ah, Ito... di ba? Napakaliwanag naman ng sinasabi dyan mga kababayan eh. Dapat ilagay ng China, ng Beijing mga kababayan, yung kanilang sovereignty sa arbitrasyon mga kababayan. Ano po, or dito sa International Court, mag sila ng kaso, mag -file sila ng demanda na kung saan i-file nila na nangangagaw ng teritoryo ang Pilipinas pero hindi nila kayang gawin yan. Kasi nga, yung mismong desisyon, mga kababayan, ng International Court patungkol po dyan sa usaping yan ay pumabor po sa Pilipinas, mga kababayan. At mismong kinikilala na tayo talaga yung nagmamay-ari nung ipinaglalaban natin ang mga teritoryo. Ano po, so ngayon ipagpatuloy pa natin. Nawa ng kalihimang pahayag matapos na magbabala ang China at pinaghahanda ang Pilipinas sa lahat ng potensyal na resulta ng aksyon nito. Ah. Inaakusahan ng China Coast Guard spokesperson na si Ganyu ang Philippine Supply Vessel na nagtatangkang magtransport transport ng construction materials sa BRP Sierra Madre. Tanong ni Secretary Chodoro kung talagang gusto ng China na ihayag sa buong mundo ang kanilang claim. Bakit hindi na lang sila mag-arbitrate sa ilalim ng international law para maliwanag oh! sa lahat kung ano ang karapatan ng kahit sino. Kasi mga kababayan, halimbawa, ito ay pagpalagay natin. Ipagpalagay tayo ng mga Pilipino, marunong tayo romespeto ng desisyon. Marunong tayong gumalang ng ibinababang desisyon ng hukuman. Sige mga kababayan, ipagpalagay natin etong China, etong Beijing, mga kababayan, nagsampa sila ng demanda laban sa Pilipinas sa International Court. At ngayon, mga kababayan, let's say, sabihin natin, bumaligtad yung desisyon at pumabor dito sa bansang China yung desisyon. Sa tingin nyo, makikipaglaban pa kaya ang bansang Pilipinas? Hindi na. Anong gagawin ng bansang Pilipinas? Ire-respeto e, natin yung ibababang desisyon ng International Court. China lang naman yung hindi marunong rumispeto, mga kababayan. Hindi ko nila lahat. Pero, doon sa ibinabang desisyon ng Arbitral Tribunal, mga kababayan, noong a uh, July 12, 2016, dapat doon palang lang na nila yon Kaso nga lang, eh anong ginagawa nila, mga kababayan, anong ginawa ni dating Pangulong Duterte? Yung ginawa ni dating Pangulong Duterte, mas binigyan niya, ano po, mas pinalaki niya ang ulo ng mga taga-China na naghahangad na makuha etong West Philippines. binigyan ng uh, administrasyon Duterte ng lakas ng loob etong bansang China na talagang uh, labagin yung batas na ibinaba o yung desisyon na ibinaba ng International Court mga kababayan napakaliwanag naman ng sinasabi dito ni secretary Gibo dalhin nila sa International Court yung kanilang hinanain yung kanilang uh, problema mga kababayan at kung ano yung man yung ibababang desisyon ng International Court patungkol sa usaping yan igagalang ng Pilipinas mga kababayan ano po ipagpatuloy pa natin Iginiit din ng kalihim na ang Beijing ang siyang patuloy na nanghihimasok sa Philippines territorial oh. waters. Oh, talagang gusto nila. Yan. Kung talaga siguro hindi sila natatakot na ihayag sa buong mundo ang kanilang claim, bakit hindi tayo magpa-arbitrate sa ilalim ng international law? Tama. Para maliwanag sa lahat kung ano ang karapatan ng kahit sino. Oh. Bakit tayo nila? Samantala, pinatawag ng Department of Foreign Affairs o DFA ang Chargé d'Affaires ng Chinese Embassy sa Manila upang iparating ang matinding protesta sa agresibong aksyon ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia laban sa rotation at resupply mission ng Pilipinas para sa BRP Sierra Madre oh. sa Ayungin Shoal noong March 23, 2024. Giit ni Foreign Affairs spokesperson Maria Teresita Daza, busod ng agresibong aksyon ng China, nagiging kwestyonable ang sinseridad nitong pahupain ng tensyon sa Ama. West Philippine Sea. Gayun din ang sinasabi nitong isinusulong na peace at stability. Saan ka ba naman nagkatala mga kababayan? Yung desisyon ay pumabor na nga sa Pilipinas. Eh ikaw yung naging presidente ng Pilipinas. Alam mong may desisyon na ibinaba na ganun na kung saan pumapabor sa atin yung pag-aari na tayo yung kinikilala na nagmamayari dito sa West Philippine Sea. Eh ikaw yung naging presidente tapos ipagkakasundo mo ng Gentleman's Agreement etong uh, West Philippines si mga kababayan. <laughs> diba? Tapos ang nakalagay pa doon sa kasunduan nila, eh hindi, hindi re referen o hindi magdadala ng construction materials dito sa BRP Sierra Madre. Sa madalit salita, bubulukin. <laughs> Gaano katindi noon, mga kababayan? Sa tingin nyo ba, may pakinabang ba tayo doon? Wala tayong naging pakinabang doon. Bakit? Bukod sa isang bangka lang yung papasok, bawal pa magsama ng media. So hindi natin alam na binobomba na pala mga kababayan, yung mga kababayan nating Coast Guard dyan sa may uh, Ayungin Seoul, eh hindi pa natin nakikita kung walang media. Mga kababayan, sa so, lahat ng ahininge uh, ng Bansang China do sa kasunduan ng Gentleman's Agreement, wala tayong naging pakinabang doon mga kababayan. Kaya nga dapat maimbestigahan nito sa Senado para malaman natin kung ano ba yung nangyari sa likod ng agreement na yon, kung ano ba yung naging pakinabang ng bansang Pilipinas sa naging agreement na yon. <laughs> diba? So anyway, pagpatuloy pa natin. ...ability sa South China Sea. Dagdag pa nito, kahit patuloy nakikipag-ugnay ng Pilipinas sa China sa pamagitan ng dialogo at diplomasya sa bilateral at multilateral levels ah. kontra at isinasantabi ng agresibong aksyon ng China ang ASEAN-China efforts upang maitanyag ang kapayapaan at kooperasyon sa Rehiyon. Tatlong sundalong Pilipino ang nasugatan sa paggamit ng water cannon ng China Coast Guard o CCG ships sa Philippine Supply Boat habang papunta sa Ayungin Shoal noong March 23, 2024. Muling binibigyang diin ng DFA, walang karapatan ng China sa Ayungin Shoal na bahagi ng Exclusive Economic Zone at Continental Shelf ng Pilipinas. Pinalalayas na rin ng DFA ang Chinese vessel sa lugar at sa ating EEZ. Rosa Licoz, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Oh. Napakaliwanag naman mga kababayan ang sinabi dyan ni Secretary Gibo. Dali nila yung kanilang uh, soberente mga kababayan sa International Court. Ipahayag nila kung ano yung karapatan nila mga kababayan at kapag ka yung desisyon, doon natin malalaman kung an talaga yung magiging karapatan na ipinaglalaban ng China mga kababayan sa issue ng West Philippines, si ang tanong, eh pumabor kaya sa kanila yung desisyon? <laughs> Yan yung tanong dyan. Ganong uh, may naging unang desisyon na, mga kababayan, na hindi po nila sinunod or nilabag nila, mga kababayan, sa madalit salita. So anyway, apuntar man naman po tayo dito sa next topic natin. Eto, eto yung sinasabi ko sa inyo na nabudol talaga mga kababayan ng sambayan ng Pilipino noong 2016. <laughs> Napakatindi nito. Anyway, ayan yung source natin na politiko. Mga kababayan, maliwanag dyan. Ang source natin, politiko. So ngayon, tinagalog ko na yan para sa inyo. Aha, ano lang natin, yan. Lakihan lang natin. Sabi dito mga kababayan ni dating Pangulong Duterte, basahin po natin na, eto daw, Duterte, sasakay ng jet ski, magtatanim ng watawat sa Spratlys, at hahamunin ng China nang suntukan o barilan. Mga kababayan, yan yung sabi dyan ha. Ito nga yung ano eh, sabi dito sa politiko. Duterte to ride jet ski plan flag in Spratlys and challenge China suntukan o barilan. Mga kababayan. So kaya nagtiwalang ang sambayan ng Pilipino eh. Kasi ang iniisip nila, oh, si dating, uh, etong si Duterte, magandang iboto to bilang presidente ng uh, 2016 election kasi itong may paninindigan to biruin mo, sasakay ng jet ski magtata ni mga kababayan jet ski o jet sky magtata mga kababayan ng Watawat ng Pilipinas sa mismong boundaries ng China e eh kaya maraming tao talagang nagtiwala at nabudol e eh kung tutuusin mga kababayan <laughs> ngayon, sabi dito ha sabi dito mga kababayan sinabi ni Presidential Bet Rodrigo Duterte na hindi niya planong isali ang China sa isang shooting war na magbubuwis ng buhay ng mga Pilipino. Sabi pa dito, "Ngunit hindi ito makakapigil sa kanya na bawi ng uh, Spratly Island mula sa mga Chinese sa pamamagitan ng matinding ka ano yun, katapangan." Sa ulat ng ABS-CBN News, idiniklara ni Duterte sa isang press conference, "Sinihiling ko sa Navy na dalhin ako sa pinakamalapit na punto." Sa, uh, sa South China Sea na matatagalan sa kanila at sasakay ako ng jet sky, magdadala ako ng bandila at pagdating ko sa Spratly, itatayo ko ang watawat ng Pilipino. Yan yung sabi ni Duterte daw, mga kababayan. Sasabihin ko sa kanila, Chinese, suntukan o barilan. Yan yung sabi ni dating Pangulong Duterte. Kaya nga maraming nabudol. <laughs> Ganyan nagtiwala ang sambayan ng Pilipino kasi akala nila ipaglalaban talaga ni dating Pangulong Duterte yung nais ng Pilipinas, yung nais ng sambayan ng Pilipino sa isyo ng West Philippines. Si, biruin mo ha? Biruin mo, sasakay ng Jet Sky, a, pupunta sa boundaries ng China, sa Spratlys mga kababayan, at magtatanim doon ng watawat ng Pilipinas. Ano po, napakaliwanag ng sinabi dyan. Sabi pa dito, ito daw, itong alternatibo ni Duterte sa pakikipaglaban sa napakahusay na firepower ...nang China na aniya ay mauuwi sa isang masaker. Ano ko gago? Ah, tumba, tumba lahat 'yan. Ani ni Duterte. O sa madalit salita, patay daw lahat 'yon. So sabi pa dito, sinabi ni Duterte na kung ah, mahalal na pangulo, ito yung pangako ni Duterte mga kababayan. Nung ah, panahon na tumatakbo siya bilang presidente, sinabi ni Duterte na kung mahalal na pangulo, sisiguraduhin niyang ang United Nations Tribunal ay bumoto pabor sa pagha ano paghahabol ng Pilipinas sa Spratlys na kinuha ng China o kung hindi igagalang uh, igagalang ng kanyang administrasyon ang masamang desisyon nito ng ideklara ng China hindi ako naniniwala na sa uh, sasasabihin ng tribunal ito yung sabi ni Duterte o oh, Philippines ganito ha no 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 nan hell with uh, you guys yun yung sabi ni Duterte sabi pa dito tulad ng administrasyong Arroyo sinabi ni Duterte nabuko siya sa pagtukla sa Spratlys kasama ng China hanggat ang huli ay nagbibigay, uh, nagbibigay sa bansa ng bahagi ng kita at pamuhunan sa mga eto, release, release sa Mindanao at mga tren mula sa Maynila, Bicol at Batangas mga kababayan. So maliwanag naman dyan yung pangako ni dating Pangulong Duterte sa sambayan ng Pilipino, mga kababayan, sa usapin ng West Philippines at saka dun sa mga isla na pinaglalabanan sa pagitan ng Pilipinas at saka ng China. Mga kababayan, napakaliwanag dahil pinakita niya yung kanyang katapangan sa salita, ha? <laughs> Ngayon, ang nakakapagtaka, mga kababayan, two years ago atap, nung sinabi niya, eto, naging presidente na siya, bigla niyang binawi. Mga kababayan, ito yung video. Pakita ko sa inyo ha. 'Di ba sinabi niya dito, ipaglalaban niya yung pagmamay-ari ng West, uh, ng uh, Pilipinas sa isyo sa usaping dagat, mga kababayan, or sa usaping isla or teritoryo. Ngayon, eto panoorin natin itong nakita nating balita galing sa inquirer.net 2 years ago. Mga kababayan, na kung saan idinidinay na ni dating Pangulong Duterte sinasabi niya na wala daw siyang uh, wala daw siyang pangako na bawiin daw mga kababayan ng West Philippines Sea sa China or yung mga Spratlys mga kababayan. So ito pakinggan natin credited to Inquirernet. Ano po so ito? Pangako noong panahon ng kampanya. Walang binibitawan na anumang pangako noong panahon ng kampanya si Pangulong Rodrigo Duterte na babawiin ang West Philippine Sea sa China. Ayon sa Pangulo, wala rin siyang binibitawang pangako na ipipressure ang China. oo oh. Seryoso kasi anyang... O kala ko ba sabi mo, hahamunin mo ang China na suntukan at di <laughs> Diba? Kita niyo mga kababayan ha, yan ba yung sinuportan niyong presidente? <laughs> <laughs> Noong panahon ng uh, 2016 election, kita niyo yung nangyari mga kababayan. Kabeg, uh, labas kabeg, labas kabeg. Ah, banta, hamon, tapos biglang kabeg. Mga kababayan, yan ba yung brave leader? <laughs> Ba't parang naging weak leader? Paliwanag naman yung sinasabi dyan eh. ba diba, sinabi niya doon kanina, makikiusap siya sa Navy, sas sasakay siya ng Jet Sky. Jet Sky. Tapos magtuto magtatarak ng awat-awat ng Pilipinas. Doon sa mga boundaries ng China mga kababayan na tahamunin niya ng suntukan at barila ng China pero maliwanag ngayon mga kababayan na wala daw siyang pangako na uh, wala daw siyang ipinangako sa sambayan ng Pilipino na babawiin mga kababayan yung West Philippine Sea at wala daw siyang pangako sa sambayan ng Pilipino na ipipressure niya ang China mga kababayan sa usapin ng West Philippine Sea Deo, so, so, so madalit salita, nabudol kayo tayo <laughs> 'di diba? Kwentong lasing <laughs> Usapin ang West Philippine Sea. Iginiit pa ng pangulo na kailangan ang diplomatikong pag-uusap. Oh. Ayon sa pangulo, trabaho ng Department of Foreign Affairs na makipag-usap sa China kaugnay sa West Philippine Sea. Oh, Jet Sky pala, Jet Sky bro. Oy, thank you, thank you. Thank you, thank you. Pakita mo na lang ako ha, pag ako'y nagkakamali. Pero maliwanag naman diyan. Sinabi niya sasakay siya ng Jet Sky tapos magtuturok ng matawat ng Pilipinas sa boundaries ng China mga kababayan at hahamunin daw ang China ng uh, barilan. At pag kami nalas palas pa nga daw yung mga China na naandu doon, yung mga Chinese na naandu doon, ubus daw lahat yon Dahil ipo ay mamasakar daw niya mga kababayan. Pero biglang nagbago yung kanyang tono. I never, never uh, in my campaign as president promised the people that I would retake the west philippine sea i did not promise that i would pressure china ah oh. i never mentioned about china and the philippines in my campaign because that was a very serious matter ah oh. we need to have a, uh, a diplomatic tactician eh Di ba pagkatapos mong sabihin bigla mong binawe <laughs> Kaya hindi nakatakataka mga kababayan kung bakit nung sinabihan niya ng adik si PBBM, eh bigla niyang binawi after one month. Tapos after ilang linggo mga kababayan, biglang bumanat na naman sa usaping tsa-tsa naman. Ako <laughs> ngayon mga kababayan, tanong ko lang naman, dun sa mga banatai vlogger at sa mga didishit vlogger, ano kaya masasabi ninyo dito? na talagang wala naman talagang intensyon na itong si dating Pangulong Duterte sa usapin ng West Philippine Sea eh. dahil nga nagbitaw siya ng pangako, hindi niya tinupad yung kanyang pangako bagkos itinatanggi niya pa yung kanyang pangako sa sambayan ng Pilipino. At hindi lang yon mga kababayan ha, hindi lang yon Yung sinasabi niyang 3 to 6 months uh, war on drugs mga kababayan, ang marami lang na tinamaan talaga doon, mga kababayan natin Pilipino na katulad dating pobre. Ano po, wala kayong nakita na drug lord na tumamba sa karsada. <laughs> o ngayon, sino ngayon ang budol? Mga kababayan, etong, etong mga tinalakay natin na ito, aksidente ko lang na nakita yan nung nagre-research tayo kagabi. Ano po patungkol doon sa sinabi ni Carpio? Ano po, eh, lumabas lahat yan mga kababayan, kaya nakita natin na kabigbawi nga etong si dating Pangulong Duterte sa kanyang mga salita. Ano po, so ngayon ipagpatuloy pa natin? Eh, hindi ako dyan. Nandiyan sa ating foreign affairs. Ah! Trabaho nila yan. Sinabi pa ng Pangulo na baga Biruin mo ha, ikaw ang presidente. Pero anong sabi mo? Bahala na ang uh, DFA doon sa kanilang trabaho. <laughs> trabaho daw nila yon mga kababayan. Pero kung makikita nyo ha, si Pangulong BBM at saka si dating Pangulong Binigno Aquino III, nakapokus talaga sila na mabawi yung teritoryo natin. Ano po sa tamang paraan at uh, hindi kinakailangan na makipaggera. Ano po sa legal na paraan. Yan po yung ginawa ni Benedicto Aquino III at ginagawa ngayon ni PBBM. Kaya nga hindi na ako nagtataka kung bakit yung mga pinklawan at yung mga dilawan, eh sumuporta na sa pamumuno ni PBBM kasi nga mga kababayan, kita nila eh. Kita nila na hindi talaga budol yung ating presidente. <laughs> Dahil nakita nila mga kababayan kung sino talaga yung tunay na budol. Ano po ay pagpatuloy pa natin? Ngamat may mga barkong pandigma ang Pilipinas, mas makabubuti kung manatili muna ang mga ito. I never, uh, kayo, you pretended to work on it. Ako wala. Kasi wala naman akong, I never promised anything. Oo. Oh, wala daw. Kasi wala nga naman. Wala nga naman siyang ipinangako na kahit na ano. Wala daw siyang ipinangako na kahit na ano. Baka nga pati yung war on drugs, mga kababayan, hindi niya ipinangako. <laughs> Nabudo lang kayo. <laughs> Nabudo lang tayong lahat. <laughs> Just because I'm president, gusto ninyo magpag-away ako? Oo. Oh. Walang gusto niya. Baskay ngayon. Mayroon tayong barko dyan ngayon ano. Sabi ko, stay put kayo. Matatandaan na noong 2016 presidential elections, nangako ang Pangulo na magdijetski siya papuntang boundary ng Spratlys oh. sa West Philippine Sea bitbit bit ang watawat ng Pilipinas. Ayon sa Pangulo, pupuntahan niya ang airport na itinayo ng China sa reclaimed land at babawiin ito. Sinabi pa ng Pangulo na noon pa man, ambisyon niya rin maging bayani at handang mamatay para mabawi lamang ang teritoryo ng Pilipinas sa China. Oh! E ri din ng pangulo, si na dating chief. Kita mo ha, yung pangako niya nung 2016 uh, presidential election, mga kababayan. Nung panahon ng kampanya, na sinasabi niya, handa siyang uh, magbuwis ng buhay para mabawi yung mga teritoryo natin. Sabi ko nga sa inyo, yung mga humahalik-kalik sa watawat ng Pilipinas, mga kababayan. <laughs> Pero wala akong pinapangalanan na, wala akong tinutukoy na tao. Yung humahalik sa watawat ng Pilipinas, halik ni Hudas yun. <laughs> Napakaliwanag. Anyway, ay Ma'am Chaychir, may galab shoutout po ha. Shoutout din kinatila kay Ma'am Tria. Shoutout po sa lahat ng na mga nakatutok ngayon. Oy, 928 na pala tayo. Shoutout po sa inyo ha, magandang-magandang uh, hapon po sa inyo. Anyway, pagpatuloy pa natin. Justice Antonio Carpio at dating Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario dahil sa patuloy na pangbabati sa kanya dahil sa umunay-kawalan ng paninindigan sa West ah. Philippine Sea. Ayon sa Pangulo, kapag nakita niya si Del Rosario, kanya itong susuntukin. Itong, itong Albert na ito, ako pa ang sinisisi. Ano, makita kita, suntukin kita. Yan ang hirap sa mga to, ang kaya lang nila yung kapwa nila Pilipino, mga kababayan. Yun lang, yun lang yung kaya nilang sindakin. Bakit hindi ninyo sindakin ang China? Diba? Hindi yung puro mga kababayan natin Pilipino, yung, yung kinakaya-kaya nyo lang. Dapat ang sinisindak ninyo, yung China. Ano po kasi biruin mo ha? Pagka may kumontra against sa kanilang pamumuno, mga kababayan, sala sa susuntukin, sala sa pag sa uh, sasabihan ng ganito mga kababayan kung ano-ano, eh sala naman 'yan. Parang Pilipino lang, kapwa Pilipino lang natin yung kaya. Ano po, pero pagdating do sa mas matinding usapin, eh biglang bumabahag yung buntot. <laughs> 'Di ba? So by the way, pagpatuloy pa natin. Buang ka. Ako ang pakialaman. Ako ang nakialam. No, pagdating ko, nandiyan na yung barko ng China. Ang atin, ang wala. Buti sana kung nandiyan yung barko ng China, tapos pagdating ko, meron tayong barko. Yun! Oh. Ibang istorya yun. Magkahayaan tayo doon. Ito si Albert, sumipot ng ito. Pretending, you know, Albert, pretending to be In, in in public, noong ko pa nakahalata yan, he, he, he acts like with finesse. Oo. Oh. Sinasadya niya. Parang a diplomat uh, of the making of the century. Alam mo, sa totoo lang, hindi ako ni Mara Una, hindi ka Pilipino, hindi, hindi yung Pilipino yung mukha mo, hindi manuwala sa iyo. Um, bakit kita kunin ano? I don't even think that uh, kita mo nga yung ano mo, resident certificate mo kung Pilipino ka ba? Ito si Carpio, tumaba na ng gusto. Ay, sabi ni Demer Binete, sabi niya dito, basahin natin ha. O yan, nakikita nyo na, nakikita nyo naman, di ba? Ah, nakikita nyo naman. Diba? Ah, nakikita nyo naman. Hmm. Di na kailangan sabihin pa. Ayan. Praise the Father. Kaya nga, biruin mo ha. Ito nga yung payo ko dun sa ibang mga vlogger. Tama yung payo ni Coach uh, Jared dun sa mga vlogger na mahilig lang magbura ng kapwa vlogger nila. Lalo na mga kababayan, yung mga DDS vlogger na ang yung mga kapwa vlogger nila. Katulad namin, mga kababayan na nagpapaliwanag lang, nagpapakapuyat para mag-research para may matalakay na maganda. Ano po? Ito payo ko dun sa mga DDS vlogger para madepensahan nyo ng maganda si dating Pangulong Duterte. Bakit hindi kayo mag-research? <laughs> mas maganda hindi sa pagyayabang. Much better, mas maganda mag-research din kayo. Balikan nyo yung mga dating balita, ikumpara ninyo sa bagong balita. Tapos, saka ninyo talakayin at himayayin. Para makita ninyo kung ano ba talaga yung malaking diferensya sa unang pangako, ano po, na nabago katagalan yung pangako na biglang nawala at napako. Mga kababaya, napakaliwanag naman yung sinasabi dito eh. Kaysa magmura kayo, yung mga DD, vlogger, uh, vlogger uh, uh, supporter ni dating Pangulong Duterte at yung mga supporter ni Kibuloy, kaysa murahin nyo yung mga katulad namin vlogger na nagpapakupuyat para mag-research, para maghanap ng mga balita na matatalakay sa publiko para maliwanagan ang sambayan ng Pilipino at makatulong sa iniisip ng publiko, eh dapat gayahin nyo rin kami, mag-research din kayo para naman lumawak-lawak yung mga sinasabi ninyo sa publiko. <laughs> diba? Ang karamihan kasi sa inyo, eto payo ko lang ha, para maidepensa ninyo si dating Pangulong Duterte ang ginagawa ninyo, black propaganda. Mumurahin ninyo yung administrasyon, mumurahin ninyo yung mga vlogger na nagtatanggol sa ating administrasyon, sasabihan ninyo ng bayaran. Hanggang dyan na lang ba yung kaya ninyong gawin? hanggang uh, sabihin kami ng bayaran na lang. Ganyan. Wala na kayong mairibat. <laughs> diba? Eto dapat ang na nyo ng pansin. Nagsabi na ibubuwis yung kanyang buhay, pero after ilang taon, mga kababayan, wala daw siyang ipinangako sa publiko. Sa madalit salita, nabudol kayo. di ba? eh, uh, kayo, mahirap talaga. Ito ha, sa mga vlogger ng uh na sumusuporta kay dating Pangulong Duterte, mahirap mag-vlog kapag ka hindi Pilipinas yung ipinaglalaban mo. Tandaan nyo yan mga kababayan. Kapag ka yung interes mo ay protektahan ng China, eh mahirap talagang ipagtanggol, lalo na kung nasa bansang Pilipinas ka. Kasi unang-una, paano may pagtatanggol yung bansang China? Paano may pagtatanggol yung mga nakapagsabwatan sa China di umano kung hindi mo naman alam yung mismong kalakaran dun sa China? Pero kung ang ipinagtatanggol mo'y ang Pilipinas, madali mong ipagtanggol eh kasi Pilipino ka. Tandaan nyo mga kababayan, ano kung Pilipino ka, madali mong ipagtanggol ang Pilipinas kasi Pilipino ka. Pero kung ikaw ay Pilipino at ipagtatanggol mo ang China, mamaliin mo yung sinasabi ng kapwa mo Pilipino, mahihirapan ka dyan. Pare, kaya nga yung mga vlogger na inutusan lang na bumili ng sukat, toyo, pandisal, eh talagang mahihirapan ipagtanggol ang China. Kasi Pilipino kayo, nagpipretend kayo na China kay ah, na Chinese kayo. <laughs> 'Di ba? So anyway, pagpatuloy pa natin. Naril naril tuloy itong mga didisit vlogger na ito. Walang ginawa kung hindi magdadaan tumahimik ka nga. Ah. Oo. Oh. Tapos madadada ako nagamura. Eh, bakit? Ganun naman talaga ako. And there is one thing fundamental that you said. Uh, Kung tutuusin ayon sa Pangulo, sa panahon ni Nadal Rosario, Carpio at dating Pangulong Binigno Aquino III, oh. nawala ang panatag show sa Pilipinas at inangkin ng China. Sa sabi ko, alam ko na may dalawang taong maingay. Uh, sabi nga na si Jinping, uh, alam namin. Yun yung nagdalaga, nagdalawang si Albert, pati si Carpio ang nagregalo sa amin yung mga islands mo eh. Ah, oh, di ba sinabi daw ni Xi Jinping, uh, presidente ng China, mga kababayan, na eto daw si Carpio, tapos yung may binabanggit pa siyang isa, mga kababayan, na nagregalo daw ng island sa China. Pero maliwanag naman, mga kababayan, na ipinaglaban ni Binigno Aquino III, yung uh, pagmamay pagmamayari natin o yung mga teritoryo natin sa West Philippine Sea, mga kababayan laban sa China. <laughs> kung makikita ninyo mga kababayan na, ah, yung mga, yung mga statement na yan ni dating Pangulong Duterte, yan yung sumira ng matinde. Ano po, yan po yung sumira ng matinde dito kay Trillanes at saka dito sa naging uh, pagpapatakbo ng Administrasyong Aquino. Mga kababayan, kaya nga kung makikita ninyo, paniwalang paniwala dati, yung mga DDS supporter, kahit ako aminado ko mga kababayan, kasi suportado uh, sinuportahan ito ng uh, Marcoses mga kababayan sinuportahan ni Senator Amy kaya yung mga loyalists na katulad natin mga kababayan eh sumuporta din dito kay dating pangulong Duterte kaya tayo bawat bawat pagbibitaw niya ng mga salitang ganyan paniwalang paniwala tayo na akino talaga yung masama at hindi nakipaglaban sa usaping uh, dagat mga kababayan o mga teritoryo natin sa karagatan. Ano po, katulad itong West Philippines eh. So ngayon, kung iisipin nating mabuti, eh yung mga sinabi niya dito, sa kanya din bumabalik ngayon. <laughs> Dahil biruin mo ha, sa ginawa nilang secret deal or uh, gentleman's agreement, parang sinabi na nila doon na pagmamayari na ng China yung ayungin siol mga kababayan. Bakit? Kasi biruin niyo ha, lahat ng pabor sa China, Pamula sa pagdadala lamang ng food supply at saka water supply dito sa BRP Sierra Madre, isang bangka lang yung pwedeng pumasok at bawal magsama ng media. O diba patakaran ng China yung nasunod? May patakaran ba ng Pilipinas na nasunod? Wala! <laughs> Ay! Shout out po mga kababayan ha, sa 1K uh, na, na nakatutok po sa atin. Thank you, thank you po. Ayan, shout out sa lahat ng taga-BNV Maraming maraming salamat po. Pero inyo mga kababayan ha, wala tayong naging uh, pakinabang dyan sa madalit salita, kaya protektado at ngaharasang China, Coast Guard mga kababayan, sa mga kababayan nating Coast Guard, ano po sa mga Navy ng Pilipinas, eh dahil pinoprotektahan na nila yung alam nila or, or yung akala nila na teritoryo nila dahil nga dyan sa nangyari na secret agreement na yan or yung uh, gentleman's agreement na yan. <laughs> Pinahalagahan nila yan kahit pasabihin uh, verbal yan, kahit pasabihin na uh, salitaan yan, pinahalagahan niya ng bansang China. Tandaan po natin yan, mga kababayan. So anyway, pagpatuloy pa natin. Uh, Narigalo ko ang mga p hmm? Tapos you have the temerity to blame anybody for your in diplomatic term fupa. Chonayu, Radio Inquirer, bayang nagtatanong, mamamayang nag-uusisa. Ah, maliwanag naman diyan mga kababayan. Itinangge e, ni dating pangulong Duterte yung kanyang mga sinabi. <laughs> Kaya nga naawa ako dun sa ibang mga DD blogger vlogger, hirap na hirap i ang China at saka yung kanilang idol. <laughs> Ganyan talaga pagka hindi nais ng sambayan ng Pilipino yung idinidepensa mo. Dapat kung magdidepensa ka, yung, ma yung makikita ng sambayan ng Pilipino, yung pakinabang ng sambayan ng Pilipino at ng bansang Pilipinas. Kaso nga lang, kung magdidepensa ka at hindi pakinabang ng sambayan ng Pilipino o ng bansang Pilipinas, yung ipinaglalaban mo, may hirapan kang idepensa yan. <laughs> Alam mo kung saan mauwi yan? Kung saan mauwi ang pagdidepensa ninyo? Sa pagbumura lang sa kapwa vlogger at ibang tao. Ano yon? Hindi pagdidepensa ang tawag dyan. Black propaganda yan. Ano po? So anyway, mga kababayan, Uh, ah, maliwanag naman po dyan. Hindi po yung black propaganda ang ginagawa natin ha. Hinihimay lang natin yung mga sinasabi ni dating Pangulong Duterte na talaga namang uh, ah, nakabighani sa sambayan ng Pilipino na kalaunan ay naging matamis na tinapay na may palaman na tamtak sa loob. <laughs> anyway, mga, mga kababayan, punta naman po tayo dito sa next topic po natin. Pero bago po tayo pumunta dito sa next topic po natin, comment below na lamang po kung ano po masasabi nyo hingil po dito sa mga topic na tinalakay po natin sa unang bahagi ng ating talakayan na kung saan mga kababayan, etong nga uh, arbitral, tribunal, eh mismong uh, pumapabor po sa atin mga kababayan na kung saan inilabas po noong July 12, 2016, na inilabas ng international court na tayo talaga yung kinikilalang nagmamayari ng mga isla mga kababayan or mga pagmamayaring a uh, usaping dagat katulad itong West Philippines nasa na sa Pilipinas talaga yan ano po yan po mismo yung sinasabi mga kababayan ng International Court na tinaliwas or uh, nilabag nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ano po sa pakikipagkasundo niya sa itinago nilang gentleman's agreement dito sa China. Ano po so ngayon, punta naman po tayo mga kababayan dito sa next topic po natin. Comment below na lamang po ha, ah, kung ano po masasabi niyo hingil po dyan. At pupunta na po tayo mga kababayan dito sa next topic natin. Eto, yung pinupulaan nila at sinisira-siraan nila mga kababayan, eh mas maganda pa nga ata yung ginagawa. Eto ay hindi siya pinagtatanggol ko si Martin uh, Romualdez, pero itong kanilang gagawin na ito mga kababayan, itong itinutulak niya na ito, napakaganda nito, bakit? Kasi mawawala yung mga traidor. Hindi ko naman sinabing may traidor, pero mawawala yung mga sinasabing di umanong traidor dito sa PCG mga kababayan o yung mga makapili. Kung sakaling may isa sa katuparan etong gustong mangyari nitong si Romualdez. Mga kababayan, na itulak ang modern, uh, modernisasyon dito sa PCJ. Kasi kailangan na talaga mga kababayan na baguhin ng PCJ. Kailangang tanggalin yung mga makakapili, mga kababayan, makapili dyan at palitan ng bago na tapat sa Pilipinas. <laughs> so ngayon, mga kababayan, ito basahin natin na itong galing sa Abante Una sa Balita. Sabi po kasi dito mga kababayan, eto ah, Romualdez itinutulak ang moder uh, modernisasyon ng PCG or Philippine Coast Guard. Sabi po dito, wait lang. Ayan, close lang natin yung ads baka tayo mga copyright. Pinangunahan ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang isang grupo ng mga kongresista sa paghahay ng panukala na naglalayong gawing moderno ang Pilipinas Coast Guard, a uh, Coast Guard or etong PCG. Sa panukalang PCG Modernization Act or house bill uh, 10195. Iginiit ng mga kongresista ang pangangailangan na mapalakas ang uh, kakayanan ng PCG na, uh, na makapagsagawa ng epektibong operasyon sa nakakasaklawan nito. Mga kababayan, napakaliwanag naman po ng sinasabi dyan. Sabi pa dito, mga kababayan, the PCG is not merely a maritime law enforcement agency. Its various uh, function cover maritime safety, security, Environmental Protection as well as Search, Rescue and Disaster Response ayon sa explanatory note ng panukala, mga kababayan. Kasi nga, eto ha, ah, para sa akin, hindi lang mapapalakas etong PCG, mga kababayan, at hindi lang ah, mas matuturuan pa ng mas magagandang ah, diskarte, mga kababayan. Kung hindi, mababago rin etong PCJ kung sakali na maisusulong at magtatagumpay etong si, uh, etong si Romualdez, mga kababayan, na imoderno etong PCJ, mga kababayan. At hindi lang yon Dapat nga ang gawin din nila, mga kababayan. Eto ha, opinion ko lang ito, mga kababayan. Dapat ang gawin nila, yung mga nakalagay sa kanilang record na mga makapili, mga kababayan, dapat tanggalin na nila yan. Dapat palta na nila ng bago na ang nais talaga at ipinaglalaban, mga kababayan, o yung katapatan ay nasa bansang Pilipinas, hindi nasa bansang uh, kalaban ng Pilipinas. <laughs> Dapat ganun mga kababayan. Ano po yung gawin nila? Kung sakali nabaguhin nila etong PCG, tanggalin na nila yung mga taong makapili. Mga kababayan. So sabi pa dito, basahin pa natin. Eto. Sa ilalim ng pano ka lahahatiin sa apat ang modernisasyon ng PCG, ang pagpapalakas ng mga response bases ng PCG, pagtatayo ng mga inspekturang uh, kailangan ito pagbili ng mga sasakyang pandagat at panghipa, uh, panghimpapawid para sa mga operasyon nito at mga pagpapalakas ng mga posibilidad ng ahensya ang bawat bahagi ng programa ay ipapatupad sa loob ng tatlong taon o kabuang uh, 12 taon bilibagasin yun yung nagsulat so anyway mga kababayan ito napakaganda nito na madadagdagan kung sakaling may isakatuparan nito mapalakas mga kababayan itong pcjet mabago madadagdagan tayo ng mga bagong sasakyang pandagat. At hindi lang yon, mga kababayan, mababago rin mga kababayan yung operasyon ng ahensya. Or di kaya naman, malaki din ang posibilidad na yung mga taong uh, makapili ay eh, matanggal din. Mga kababayan, sana maisali din yan ni Martin Romualdez kung sakali na baguhin nila etong eh, PCG mga kababayan. Tanggalin nila yung makapili, ilagay nila yung uh, makapusong Pilipinas. <laughs> ba? Diba? So sabi nito, maganda po yan. Bilisan nila, pasabatas po yan. Hindi dapat tayo nabubuli ng China. Yes. Kasi biruin nyo nga mga kababayan, saan kayo nagkatala? Tuwi na lamang tayong magdadala ng uh, resupply dito sa BRP Sierra Madre, laging nahaharang. Bakit laging nahaharang? Iyon yung talong ng sambayan ng Pilipino. Kasi nga, di umano mga kababayan, maharang lang naman yan kung may katuktukan yung China Coast Guard doon sa mismong uh, Philippine Coast Guard, mga kababayan. Kasi biruin nyo ha, uh, saan kayo nagkatala? Magdadala tayo ng resupply. Pagdating natin ng ayungin show, lagi may nakabantay na agad. <laughs> na talagang planado, mga kababayan. Planadong planado. Yung uh, mga pagbabantay nitong China Coast Guard. Di umano. Mga kababayan, na tila parang may nagtimbre na sa kanila na may dadaan na bangka ng Pilipinas para magdala ng resupply materials or ng uh, food resupply dito sa BRP Sierra Madre. So ngayon, kung titingnan po natin, talagang uh, may mga makapili talaga, di umano. Mga kababayan, na kailangan talaga mapalitan kung sakaling kaling uh, kung sakaling masalang itong PCJ uh, PCJ dito sa modernization na ito mga kababayan. Ano po? So anyway mga kababayan, uh, kayo po ano po ang komento ninyo dito? Comment below na lamang po kung ano po masasabi niyo hingil po diyan at pupunta na po tayo dito sa next topic pa natin. Ito. Alam niyo pagkasi Attorney Claire talaga mga kababayan yung uh, nagbabalita patungkol dito sa issue ng West Philippines si talagang hindi may iwasan na mariltok talaga mga kababayan itong si dating Pangulong Duterte. Kasi biruin nyo mga kababayan na sabi dito ni ator Claire, sabi niya dito, former President Duterte, why should I, uh, I defend? Asan bar? Bakit nabahag ang buntot mo sa China? Yan yung tanong dyan. So ngayon mga kababayan, eto ha, pakinggan po natin itong vlog na inilabas ni ator Claire mga kababayan, at i-credit po natin sa kanya yan. Sa so, mga hindi pa nakakapag-subscribe dito sa Batas with Attorney Claire Castro, mga kababayan, subscribe nyo po yung kanilang YouTube channel at uh, gagamitin po natin itong kanilang video. I-play na po natin. Grabe no Kung ya, saka partner sabi nga nila Ah, ito ba? Ito bang deal na to? Ipinakalat nyo? In inform nyo ba ang buong Pilipinas patungkol dito sa deal na ito? Ah! Oh. Di ba? Eh, magtatakang kayong GFA. Di ba? Bakit may ganun? Mm. Tapos di ba sinasabi pa nga nila partner, ito. Ito ang ibang isang revelation partner. Baka kasi uh, hindi rin natin alam kung ito ay lumabas sa mainstream. Kasi lumalabas sa mga news lang partner. Uh, gawin tayo doon sa sinasabi mo kagabi. Yung, uh, yung scientist na naharas sa pag-asa. Nasa iyo ba yun pa rin, partner? Ay ho. Yung uh, kahapon. Yung, scientist, yung mga uh, scientist. Oh. Ayan, pakita nga Ma'am GB, may galab shoutout. Uh, Ma'am Irene Belanueva, may galab shoutout po. Yan yung... Uh sakay ng mga rubber boat sumuong sa alo ng mga marine biologists at researcher ng University of the Philippines na inimbitahan ng Philippine Coast Guard at BIFAR para suriin ang lagay ng mga isda at coral sa Sandy K1 at 2 ang mga sandbar malapit sa Pag-asa Island. ah oh. Hindi nila alintana ang tila nakaabang ng mga barko ng China sa Laon. <laughs> Pasado alas 10 ng umaga kahapon ang maglayag sila kasama ang dalawang escort vessels na BRP Dato Pagbuaya at BRP Dato Sanday ng BIFAR. Pero hindi pa man kami nakakalapit sa aming destinasyon. Okay, tanyo. Lang sumulpot ang barkong ito ng China Coast Guard. Kita niyo mga kababayan na, eto, hindi pa lang tala, hindi pa nakakalapit doon sa kanilang uh, yung doon sa kanilang destinasyon, pero may nakabantay na agad, may biglang sumulpot agad. <laughs> Yan yung sinasabi ko sa inyo, mga kababayan, na kapag ka may mga makapili, eh talagang ayong uh, ginagawang operasyon ng PCG, mga kababayan, kasama mga media, talagang, uh, uh, let's say, sabihin natin, parang nakatimbre na dito sa China Coast Guard. Kasi biruin nyo ha, basta sila nasulpot. <laughs> diba? Basta sila nakakasulpot agad, mga kababayan. So sa tingin nyo, kung walang uh, spy or walang nagtitimbre dito sa China Coast Guard, makakasulpot kaya agad sila ng bastahan at mababantayan nila, mga kababayan, yung galaw ng uh, Philippine Coast Guard. Kaya nga sabi ko, much better, mga kababayan, na kung sakaling baguhin na itong PCJ, tanggalin yung mga, na, yung mga natutokto ka nila or naalaman nila na espiya dyan sa Philippine Coast Guard or yung mga makapili. Mga kababayan, so kaya okay, ipagpatuloy pa natin. At hinarang ang mga barko ng BIFAR. Sinubukan silang iwasan ng BIFAR, pero ilang beses nagsagawa ng dangerous maneuvers ang China Coast Guard vessel sa sinasakyan naming BRP Datu Sanday. no? sa China Coast Guard, hindi bababa sa labin limang Chinese Maritime Militia Vessels ang nakapalibot sa mga barko ng Pilipinas. Ang ilan tila ba nagkukumpulan at nakatambay malapit sa Sandigay 2? Ah! Oh. Try this recipe with CDO Carne Norte. Sobrang crispy. Wait lang mga kababayan. Tanggalin muna natin yung ano. Ay, shoutout ha. Sabi nito ni Reviton, bilis nila na masulpot uh, masulput nila. Bilis nila masulput nila ang barko ng Pilipinas. Mga bantay sa lakay. Mga madamot na incheck. Kaya nga kung titingnan nyo, eto, pagpatuloy natin. ...intero sa dagat. Tuloy-tuloy uh, uh, rin ang pagradyo nila para itaboy kami sa lugar. Pero sinagot sila ng BIFAR. Ah. This is Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, MDBO V3002. In accordance with international and Philippine national laws, you are within the Philippine Territorial Sea in Municipality of Kalayaan. You are endangering our security. We advise to leave the vicinity immediately. Your actions will be reported and will prejudice our country's relations. Oh, Matapos diba? ang ilang minutong habulan, narating din namin sa wakas sa mga sandbar. Ay, shoutout po kay BMB Chris Rose MRL. Ma'am, Ma thank you, thank you po ha. Thank you, thank you po sa pakape. <tip> thank you, thank you po ha. Thank you, thank you po. Pagpatuloy pa natin. Agad si Norway ng mga marine biologists sa bahura at isda sa palibot ng Sandy K2. Pero oh. hindi man kami nahabol ng mga barko ng China. Nagpadala naman ng helicopter ang Chinese Navy para i-monitor kami. Tuloy-tuloy 'yan sa loob ng apat na oras. <laughs> Isa ang Sandy K2 sa apat na sandbars malapit sa Pag-asa Island. Layo, malaparaiso at tila may malapulbos na puting buhangin ang lugar. Ngunit sa malapitan, tatambad sa inyo ang mga umano'y tinambak na durog-durog at patay na corals. Brabe! Sa inisyal na pagsusuri ng mga marine biologists, malabas nakakaunti lang ang mga isda sa palibot ng Sandy K1 at 2. Bagay ng mga coral, unti-unti na raw namamatay. There seems to be a suggestion that these reefs are not healthy anymore. Kinumpirma rin ang mga marine scientists na hindi natural na species sa lugar ang mga durog na coral sa sandbar. Senyales na posibleng ang tinambak lang doon ang mga durog na corals na nakuhanan noon pang Setyembre. Ah. Uh, what I'm saying is that I find a lot of these pieces of um, structures and features that um, for me is unusual. Ay, Ma'am Evangeline Casero, yan may galab-shout po. At thank you, thank you po sa pakape. Maraming maraming salamat po. Mm. Pagpatuloy pa natin. Well, and in my head, maybe it doesn't really come from there. We need more research to really verify. <laughs> <laughs> sa isang pahayag naman, tinawag na iligal ng China Coast Guard ang pagdaong ng mga Pinoy sa Sandy Cay kahit binalaan at pinigilan nila. Pero tinabla ito ng PCG. Oh. Really ah. That's another lie coming from the Chinese Coast Guard. Sa huli, matagumpay ang misyon ng Philippine Coast Guard at BIFAR. Tuloy naman ang assessment sa marine resources sa Sandy 3 at Sandy 4 sa mga susunod na araw. Ito ay nangyayon. Pero inyo mga kababayan, ha, yung mga teritoryo natin, tayo pa yung lumalabas na iligal. <laughs> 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 Kung iisipin nyo mga kababayan, ha, talagang uh isinisiksik, uh, isinisiksik na sa isipan nitong mga taga-China na yung West Philippine Sea at yung mga iba pa nating nasasakupang teritoryo, mga kababayan, eh kanila na talaga. <laughs> Kahit alam naman natin, mga kababayan, na naglabas na ng desisyon ng International Court na talagang pumapabor sa atin na tayo talaga nagmamay-ari no at walang karapatan ang bansang China, mga kababayan. Pero ngayon, ang lahat ng uh, bagay, mga kababayan, dito sa mga ipinaglalaban nating teritoryo para pang tayo yung lumalabas na nangaabuso sa bansang China. <laughs> diba? So ipagpatuloy pa natin. Hoy, Hearts J, may galab siya ta. Yari sa malapit sa may Pag-asa Island. Mm, Pag-asa Island, pa tama. Ni, habang, habang may binabasa ako dito, i-check mo din yung ano mo, mo. Mm, mm Tama. Ito sa so, ay nakita ko dito, di ba? Hmm. Oo. Ito ba yung pinag-uusapan natin, yung San Decay na unoccupied na sandbar. Oo. Oh, oh. Correct, correct. Oh. Diba? Partner. Yan, yan. 2017 oh. pa lang. Sige, kung may makikita ka pang news dyan, partner, item, ano, mababasa mo. As early as 2017, may issue na dyan. Mm-hmm. Na ito, eh, pinoprotesto na natin because that part, yung sandbar na yan, as, oh, y y yung sandbar na yan, na Sandy King, e eh, party yan, partner, no. ng okay. Pilipinas. Oo. Oh. Okay? Party yan ng Pilipinas ah uh, kapag ka daw ano ah uh, tama ba para nawawala siya pero since 2017 hindi na siya lagi na siyang nakikita yung sandbar na yan so party yan at important yan ayon din kay Justice uh, Corona uh, Carpio sorry Justice Carpio na ang party na yan ng Pilipinas eh importante yan importante yan sa pagtataguyod ng ating um, soberenya parte yan ng territory natin. Kaya nga. Under dun sa tribunal, di ba? Uh, nananalo tayo. Yun sa... Kasi mga kababayan ito, basahin kulit yung tungkol do sa tribunal para makita ninyo. Kasi may sinasabi dong kasi sa desisyon ng tribunal, mga kababayan, na atin talaga, atin talaga pati yung, sal, yung loop, sa usaping lupa, mga kababayan, ano po, eto yan. Yan. Eto yan mga kababayan na close ko muna yung comment section natin. Yan. Eto yan, maliit lang to. Maliit lang tong uh, anong to yan. Pero ipinakita ko na naman sa inyo mga kababayan, yung nilalaman niyang kanina. sabi kasi dito ha, ulitin natin, noong Hulyo 12, 2016 ng Arbitral Tribunal na naghatol sa kaso ng Pilipinas laban sa China sa South China Sea, ay nagpasya ng labis na pabor sa, sa Pilipinas na tinutukoy na ang mga pangunahing elemento ng pag-angki ng China kabilang ang nine dash line nito, kamakailang mga aktibidad sa reklamasyon. Ito, reklamasyon ng lupa. Ito yan. Yan, reklamasyon ng lupa. Kasi mga kababayan, kung makikita nyo yung sandike na yan, kapag ka high tide yan mga kababayan, nawawala. Pero kalaunan mga kababayan, hindi na po nawala at lagi na po yung nakaultaw. Kaya nga kung mapapansin nyo dito sa inilabas, na desisyon ng International Court mga kababayan or etong tinatawag na arbitral tribunal mga kababayan eh nakalagay din dito bukod doon sa nine dash line eh nakalagay din dito mga kababayan yung salitang kamakailan ng mga aktibidad sa re uh, reklamasyon ng lupa at iba pang aktibidad sa karagatan ng Pilipinas eh labag ibig sabihin labag yung ginagawa ng China na pag-angkin mga kababayan at gaya nga nang sabi dito mga kababayan sa desisyon ng arbitral tribunal na naghatol sa kaso ng Pilipinas laban sa China ay nagpasya ng labis na pabor sa Pilipinas, mga kababayan na tinutukoy na lahat ng uh, pagmamay-ari natin, pumula dyan sa West Philippines at saka, at saka yung mga na yan, mga kababayan eh talagang tayo yung kinikilala na nagmamay-ari, hindi po ang bansang China, kaya nga sinasabi dito mga kababayan na, eto aha na tumutukoy sa pangunahing elemento ng pag-angki ng China. Kabilang ang nine dash line nito, kamakailan mga aktibidad sa reklamasyon ng lupa at iba pang aktibidad sa karagatan ng Pilipinas ay labag sa batas. Ibig sabihin, kaya labag sa batas kasi hindi talaga sa China. Hindi sa China yon mga kababayan, ating yon Kaya ngayon binabanggit dito kay Atty. Claire, mga kababayan, na kasama pa rin itong sandikay na ito sa pagmamayari natin, e eh atin pa talaga yan tayo yung kinikilala na may ari niyan, mga kababayan, dito sa inilabas na desisyon ng International Court. O itong tinatawag na arbitral, tribunal, mga kababayan. Ano po? So ngayon, ipagpatuloy pa natin. Arbitral, tribunal, na nagkaroon ng decision na pabor sa atin, di ba? So oh. pa, sabi nila, parang as early as uh, 2017, gusto na rin tungkulin or nakuha na nga ito parte pa ng uh, China pero Hello. nung panahon ni uh, Defense Secretary Lorenzo Lorenzo okay partner ah uh, nagtatayo na siya dyan ng shelter for the fishermen okay mm -mm. shelter for the fishermen kasi atin naman talaga 'yan gusto nilang tayuan 'yan pero ang nangyari partner nung umalma Ah, nung umalma ang um, ang China ang utos ni Pangulong Duterte huwag nang ituloy yung oh. pagpapagway. O oh, edi eh, takot nga. <laughs> <laughs> edi eh, takot nga mga kababayan, dapat kasi magkakaroon dyan ng ano, ng uh, fisherman shelter mga kababayan, or pahingahan or pwedeng tuluyan mga kababayan ng mga isda. So ngayon, nung umalma daw mga kababayan na itong uh, China, bigla daw uh, sinabi ni dating Pakulo Duterte na itigil nyo na lang yan. <laughs> Ibig sabihin, mga kababayan, natakot nung umalma ang China. <laughs> <laughs> eh, pagpatuloy pa natin. Parang construction dyan. Uh -huh. Para doble device. Baka maka-copyright tayo. Anyway, shoutout po ha. Shoutout sa mga viewers na nakatutok sa atin ha. Kay Chai Cher, TBJ Forever. May kalabi shoutout kina Ate Lucky Ma'am 3 May kalabi shoutout. Sabi dito ni GB, ayan, Tridor talaga ang digong nyo na demonyo masamang damo. Uh, kaya mahirap matigok. Yan yung sabi dito ha mga kababayan, hindi ako nagsabi niyan. Anyway, pagpatuloy pa natin. Eta, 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 eta. Ambassador Albert de Rosario. Mga ambassador. Uh, lately, there's been a, a standoff in pag Island. Uh, ah! Uh, a couple of months back. Now, Pagasa, the Pagasa Island, which we occupy, is actually just about 14 nautical miles away from Subi Reef, which is already a uh, built-up uh, uh, reclaimed facility by, by China. Yeah, our troops said that there were sandbars there. We tried to, uh, to to put some structures, some of the sandbars near our, our island. And the Chinese reacted. And so we, we we, uh, the president that came to know about this and they said, uh, ah. let's, uh, let's, pull out. Okay. Ito pa ang sabi. Uh, pero Pinag-uusapan kasi yung Sandy, Bar Sandy Kel King na yan. Why would, ito, pwede na, salita ito ni ano ha, Pangulong, ah, uh, ah, uh, teka lang, ah, uh, Pangulong Duterte at the time. Sabi niya, kasi sinabi ni Justice Carpio, yung pagpunta-punta diyan ng mga Chinese uh, sabi niya it's part it's, it's way of invasion mm -hmm. oh, ang, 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 sabi naman ni ano ni Pangulong Duterte. Ay, oh, inay abandonin kasi kasi raw mega love shout out po. Thank you, thank you po sa pagkape. Mm -hmm. Thank you, thank you po ana. Thank you, thank you po. Eh, hindi daw niya ituturing yung invasion. Ah. Oh. Sabi niya, it's words niya pa sana. Why should I defend a sandbar? and kill the Filipinos because of a sandbar? Partner, party to ng Pilipinas. ah oh. So, ganun na lang yung ituling yung sandbar dahil sandbar. Ano yung, yung niya, lang, hindi ka na paglalaban niya, sandbar lang. Di ba? Tapos... Oh, ngayon, nabudol kayo ng presidente ninyo. <laughs> di ba? Kasi nga, mga kababayan, kung sakaling ipaglalaban niya ni dating Pangulong Duterte, wala naman siya mapapala. Mapapaaway pa siya sa kanyang kaibigan na bansa. Dahil <laughs> yung kanya eh. Kasi porket Sanbar mga kababayan, porket uh, sunkey lang to mga kababayan, eh hindi niya na ipaglalaban. Kasi nga naman, kung ipaglalaban niya yan at pag-aaksehan niya ng panahon para sa kanya, di umano, eh wala naman siya mapapala. Kasi nga, Sanbar lang daw yan. Pero, hindi niya naisip na teritoryo pa rin yan ng Pilipinas, mga kababayan. Ano po, so ipagpatuloy pa natin. Ito pa, sabi niya sabi pa niya, yung mga Chinese daw na nandiyadyaan noon. Eh, nagpapatrol lang. Sabi niya, the Chinese are there to patrol since we are friends President Rodrigo Duterte says he won't protest the presence of Chinese ships in oh. Sandy Cay, a sandbar near Pagasa Island in the West Philippine Sea. Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio earlier described the presence of Chinese ships as invasion of Philippine territory. Oh. But Duterte says the incident does not count as invasion and that the Chinese ships are there to patrol since we are friends with Beijing. Duterte says, quote, Why should I defend the sandbar and kill the Filipinos because of a sandbar? He rules oh. out filing a diplomatic protest as a gesture. Maliwanag ang sinabi dito ni dating Pangulong Duterte na yung sabi niya dito mga kababayan about the sandbar. Carpio earlier described the presence of Chinese ships as invasion of Philippine territory. But Duterte says the incident does not count as invasion and that the Chinese ships are there to patrol since we are friends with Beijing. Duterte says, quote, Why should I defend the sandbar and kill the Filipinos because of a sandbar? Oh. He rules out filing a diplomatic protest. Kita nyo yung kanyang, uh, kanyang uh, salitang yon mga kababayan, wala siyang pakailam eh. Wala talaga siyang pakailam sa, te sa mga teritoryo ng Pilipinas. Kaya nga kung makikita ninyo katakataka, hindi nakatakataka mga kababayan, na yung issue sa Ayungin Shoal, eh ipinagkasundo eh, niya na lamang sa bansang China nang ganun kadali. Kasi nga naman, kaibigan niya mga kababayan eh. <laughs> Alam niyo, ngayon ko nare-realize na dito sa panahon ng administrasyong Duterte, eh dito pala kay kaibigan pala mga kababayan. Porkit kaibigan mo, talagang uh, wala ka ng karapatang uh, questionin or wala ka ng uh, karapatan na banggain yung kaibigan mo kasi kaibigan mo nga. <laughs> eh Sabi niya, kaibigan niya daw mga kababayan yung Beijing. So kaya pala ganun, hindi mo nalang ididepend yung uh, mga sandbar natin dyan. Ano po? So anyway, pagpatuloy pa natin. Yes, as suggested by Carpio. Duterte says Chinese Ambassador Zhao Xianhua assured him Beijing is not building anywhere there. Duterte also denies Chinese ships prevented the Philippine Bureau of Fisheries and Aquatic Resources vessel from approaching Sandy Cay. Oh. Mm Hindi -hmm. yan niya, partner. Ulit. Di Pangulong Duterte, partner. Tapos sabi pa niya, ito ha, China assured me that they will not build anything there. I called the ambassador. I said, when I read, we will assure you that we are not building anywhere there, oh. sabi ni Pangulong Duterte. So, sobra yung pananalig niya sa mga salita ng Chinese na hindi sila magtatayo doon. Eh, hindi sila magtatayo doon dahil hindi. Diba? Bakit sila ipa, ipagyayabang ng Pangulong Duterte dati? na China assured me that they will not build anything there. Ah, oh. They, they assured us. They will not build anything there sa Scarborough. Show. Maniwala kayo kasi yan ang commitment sa akin ng China. Ah, oh. And galing kayo ang Kit kita nyo yung pananampalatay ni dating Pangulong Duterte sa bansang China, mga kababayan. Lahat ng salita ng China pinahalagahan ni dating Pangulong Duterte nagtiwala siya. <laughs> Ay, Kuya Ron uh, De La Cruz, may galab shoutout ha. May galab shoutout po sa inyo. Kita nyo, mas pinaburan niya pa yung salita ng China kaysa yung salita ng kapwa niya Pilipino. <laughs> Grabe. Anyway, pagpatuloy pa natin. Is si Jinping mismo nagsabi. And he's a man of honor. Ah. Eh, wala naman talaga silang karapat na magtayo ng anuman doon. Dahil atin Hmm. Eh. Ipagmalaki ang up to 99.9% export do sa mga binitawang salita ni dating Pangulong Duterte mga kababayan, parang pinapatunayan niya na ang China kahit kailanman ay pwedeng agawin yung mga sandbar natin. Ano po? Kasi hinihintay niya pa yung salita. Hinihintay niya pa mga kababayan yung salita ng uh, China kung ano yung proseso nila or uh, status nila dun sa sandbar or dito sa sandkey, mga kababayan. Kung magtatayo ba sila or hindi. Eh nung sinabi nitong si Xi Jinping, na hindi sila magtatayo, tiwalang tiwala ay kung si dating Pangulong Duterte. Eh kung tutusin, kahit hindi mo hintayin yung salita ni Xi Jinping, eh wala naman talaga silang karapatan na magtayo dun sa mismong pagmamay-ari ng Pilipinas. Hindi mo kailangan ng salita ni Xi Jinping, ang kailangan mo, ha, ang kailangan mo, uh, President Duterte, yung matibay na paninindigan at desisyon mo. Ano po, napakaliwanag mga kababayan. Anyway, pagpatuloy pa natin first time any legal challenge has... Ay! tol Tita Misi! Ayan, may galab siya raw subscribe po yan si tol Tita Misi. Kasamahan natin yan sa pagtatanggol kay PBBM. Oy! tol Tita Misi, ayan, uh, bakit po kamukha mo si Coco Martin? Palapla po. Oy! <laughs> Baka masabihan ka na naman bakla. Ay, tol, thank you ha. Kahit di ka naman mag, ano, kahit di ka naman magpalipa, di po promote kita. Walang problema. Utol kita eh. May galab siya raw sa'yo ha. Has been brought in the South China Sea territorial dispute. Both China and the Philippines lay claim to the reefs, rocks, artificial island chains in the area, and their surrounding waters. Now, the Permanent Court of Arbitration in The Hague has ruled in favor of the Philippines. The court said that China has no historic title over the waters of the South China Sea. Oh. It also found that Beijing had interfered with traditional Philippine fishing rights. These islands, the Paracels and the Spratleys, are uninhabited but may have reserves of natural resources around them. China lays claim to roughly 85% of the South China Sea. The sea is also a major shipping route and people... Pero inyo kung gaano kalaki ng teritoryo ng Pilipinas na dapis na, hindi ko nga masabing dapis ng pinabayaan eh, na napabayaan ni dating Pangulong Duterte. <laughs> Ang laki mga kababayan, sobrang laki ng teritoryo ng Pilipinas. Yung West Philippine Sea... Mga kababayan, yung, uh, yung Scarborough Shoal, mga kababayan, yung mga Ayungin Shoal na yan, yung mga Sanborn na yan, napakalaki niyan mga kababayan kung tutusin. Kaso nga lang, hindi ko masabi sa inyo ng harapan na dapis ng napabayaan, kung hindi napabayaan talaga ni dating Pangulong Duterte. Pero inyo mga kababayan, anyway, sa nga nagkatala, hihintayin mo yung salita ni Xi Jinping, eh ikaw yung presidente ng Pilipinas at pagmamayari ng Pilipinas yung mga teritoryo yung kinakamkam ng China. <laughs> Kung hindi ka ba naman takot? <laughs> People across the region depend on fishing grounds here for their livelihoods. Diba? Mm -hmm. So, kaya tayo, hindi naman matayo din yung shelter for fishermen, partner. Pinahinturin ni dating Pangulong Duterte. Oh, ano masabi mo doon? Sige nga, kaya nagpa-pull out. Mayroon sa nga silang uh, uh, gentleman agreement oh. na status ko lahat. Hmm. Uh, so, both uh, parties, partner. Uh, hmm. Kaya siguro, uh, lahat ng mga plano na gustong gawin natin noong mga panahon na yun, eh, talagang hinold muna para hindi lumabag doon sa Uh, kung anumang agreement na yon. Pati pala yung mga kababayan natin fishermen, mga kababayan, e eh, apektado, uh, apektado, rin para kung tutuusin. Ano po dito sa gentleman's agreement ni dating Pangulong Duterte? Eto ha, uulitin natin yung sakop nung sinasabing gentleman's agreement na yan. Pero hindi ko sinabi mga kababayan na may iba pang kahulugan yan. Baka nga mayroon pang iba pero di umano mga kababayan, hindi natin alam. Kasi nga sekreto yung naging agreement na yon. Ang una nilang kasunduan, hindi magdadala ng resupply materials para ikumpuni yung mga vessels ng ABRP uh, Sierra Madre. Pangalawa, food supply lang dapat yung dadal dadalhin mga kababayan at isang bangka lang yung papasok. Pangatlo, bawal magsama ng media. At ngayon pala mga kababayan ko, isasama natin yung about sa mga fishermen na parang hindi pinayagan ni dating Pangulong Duterte, eh yung pala parang apasok uh, din. Di umano mga kababayan do sa nangyaring kasunduan nila. 'yung uh, a gentleman's agreement na 'yon. Ano po? So ngayon ipagpatuloy pa natin Na sinasabi status ko. Oh. Pero partner. 'Yung sinasabing status ko ni a uh, ni Attorney Harry Roque. Mhm. Mm -mm. Kung hindi ako nagkakamali, ay patungkol 'to sa pagpapadala ng building materials. Sa mm -hmm. status ko lang. Pagkailangan pwedeng dalhin. Ah. Oh. Steel partner. Pero, pwede pumayag. Pero bakit tayo lang? O, uh, oh, no kasi pag sinabing agreement both parties eh. Tama. Okay, meron. Okay. Eta, eto, tata pa pakinggan ganyo mabuti mga kababayan ha. Ah. Ang tanong nitong kasama ni Attorney Claire, bakit tayo lang? Bakit tayo lang? Kasi nga ikaw. tanongin ko kayo, yung mga nanonood, 800 mahigit na nanonood. Ang tanong ko sa inyo mga kababayan, kapag ba nakipagkasundo kayo sa isang tao? Mga kababayan, may pakinabang ba yung taong uh, nakipagkasundo sa inyo? Siyempre oo meron. Pero ikaw, papayag ka ba na nakipagkasundo ka dun sa isang tao pero siya may pakinabang, ikaw wala? Sa tingin mo papayag ka ba? Siyempre hindi. Pero dito sa nangyaring gentleman's agreement na ito, ang Pilipinas ay parang walang naging pakinabang. Pero ang China ang nakinabang. Mga kababayan, nakuha niyo yung pinupunto natin ganon yung nangyari. So, by the way, pagpatuloy pa natin. Guys, pakisubscribe po si Tita Misi, ha? Tropa natin niya na nagtatanggol kay PBBM. Oh. Deal. etong gagawin namin, dapat kayo, may, di, may ano din kayo. ba? Diba? Gagawin dyan. parang oh. Parang ganon, ba? Diba? Imagine mo. Oo, oh, imagine mo, partner. ba? Diba? So, unang-una, hindi ka dapat tumayag na ganyan. Status ko, status ko na... Hindi kami hindi namin pwedeng gawin ang BRP Sierra Madre. In the first place, mm -hmm. partner, atin nga yun ay yung insyol. Atin wow. yun. Diba? Sabi po siya, diba, nag-try sila dito sa Patrick's Islands magkaroon ng joint uh, oil exploration. Diba, sabi ko, kung hindi na nitiwala ang China may karapatan tayo dyan at solo lang nila, di sila dapat nakipag-agree. Eh, ba't sila nakipag-agree? It means alam nila ang karapatan natin. Mm -hmm. At sumalaman nila na malaki, malaki ang ang ang, ang pwedeng minahin doon mag-drill doon, makuha na oil. Ayun, sinolo na nga. Di ba yung, din yung fear dati nung hindi pa bayas, siya to ni Harry Roque. Oh. Ang fear niya is baka suloy na siya nag-superpower siya at that time, hindi pa siya kasangga ni dati Pangulong Duterte. Tingin ko human uh, experience naman yan na kapag ikaw merong kakaibang lakas at kaya mong paalisin yung mga kasama mo sa paghahanap ng tanging yaman. eh gagawin at gagawin mo yan. Lalong-lalo na kung ikaw ay isang bansa gaya ng China na uhaw na uhaw para sa langis. Oo! Oh, kita mo? Ator ni Harry Roque, itong mga binitawan mong salita, kinakain mo ngayon. <laughs> diba? Eh alam mo pala na ganyan yung... Ator ni Harry Roque, anong ginagawa mo? <laughs> Eto mga kababayan ha, mismong alam pala ni Atty. Harry Roque na ganun yung posibilidad na mangyari kaya kinakamkam ng China yung pagmamayari ng Pilipinas. Kasi nga, alam natin na ang China mga kababayan di umano, ohaw na ohaw talaga sa langis yan. Ngayon, gagawin lahat ng China para mapaalis yung mga posibilidad na humarang doon sa kanilang gagawin na pagkuha ng langis dyan sa mga pagmamayari nating isla. Mga kababayan, dyan sa mga minahan ng langis. So ngayon, etong sinasabi ni Atty. Harry Roque na alam pala niya ngayon kinakain niya <laughs> di ba ay pagpatuloy pa natin hindi natin masisisi ang mga dayuhang bansa kung sila gagawan o papasok sa mga kontrata na magsisilbe sa kanilang mga nasyonal na interest. Ah. Ang sinasabi ko lang sa ating mga policy makers at mga namumuno dito sa Pilipinas, kung ibang um, magiging loyal sa Pilipinas kung hindi ang Pilipino. Ang DFA naman, imbis na bantayan ang ng interes sa mga Pilipino e eh, nagiging spokes entity siya para sa China, e eh, mukhang mapipilit pa nila ngayon ang mga representante ng taong bayan na i-give up yung claim natin sa Spratlys. Sa akin, 1 plus 1 equals 2 e. Eh. Napakalinaw. Itong, pruweba na nagwagi nga ang mga Chino sa pagbili ng ating teritory. Alam nyo, malaking ang pananakutan ni GMA dito. Kung maalala nyo, lahat yung mga maka, ano mga proyekto na pinunduhan ng China, lahat yan linagdaan matapos pumasok tayo dun sa Joint Seismic Maritime Exploration Agreement sa Bansang China. Kaya ko natin pumasok ang China, magkabaghanap at kumalap ng uh, tanging yaman sa ating uh, samantalang sa saligang batas natin, tanging Pilipino lang ang gumagawa noon. No? Ang tanong bakit niya pinayagan? Ang ko, ang sagot dyan eh yung mga proyektong binigay na ngayon, isa-isa na ngayon natin deklarang um, na no? uh, attorney, itong joint... Oh, wait lang mga kababayan, aputulin muna natin dyan. Buti pa nga yung kay Gloria makapagal arroyo eh. Hindi sa'yo pinagtatanggol ko mga kababayan ha. Buti pa yung kay Gloria Macapagal Arroyo, may napuntahan. Ano po, pero hindi ko sinasabing tama yung ginawa ni Gloria Macapagal Arroyo. Pero buti pa yung kay Gloria Macapagal Arroyo, may napala kahit papaano mga kababayan, eh yung kanilang gentleman's agreement. May nangyari ba? May napuntahan ba? May napalaban sa bayan ng Pilipino? Ator ni Harry Roque. Ikaw pala, eto kung tutusin na si Ator ni Harry Roque pala ang unang tutul dyan mga kababayan. Pero bakit ikaw yung nakipag-agreement? Bakit kayo? <laughs> diba? At tapos ngayon na kung saan nagbibitaw ka ng mga statement na talagang uh, hayag na hayag mga kababayan. Na talagang meron nga gentleman's agreement sa pagitan ng dating administrasyon. Sa pagitan ng uh, dating presidente na sinusuportahan mo, Atty. Harry Roque. Pero alam mo sa sarili mo na yung ginagawang agreement na yan, eh talagang China lamang yung mas makikinabang. <laughs> sa madalit salita, tineridor nyo talagang bansang Pilipinas. <laughs> ba? Diba? Eh alam nyo palang ang pupuntahan mali, pero itinuloy nyo pa rin alam nyo pala na makikinabang ang China ng matindi dyan sa mga kasunduan ganyan, pero itinuloy nyo pa rin. <laughs> Di ba? Ano ba? pa natin. Seismic exploration. Ito ba yung naging basihan? Ah? Pero nung tayong nababasa, Cathy, na mm. yung mga joint projects nila, you may mga negosyante yung Pilipino. Oh, may malalaking negosyante. Well, okay. alam mo, ito yung pumayag sila na papasukin yung survey ship ng mga Chino at tumingin kung saan yung mga gas deposits. So, matapos nung pagpayag na yun, tsaka rin nagkaroon ng kontrobersiya sa Recto Bank. Ang Recto Bank, 50 kilometers away from Palawan, hindi nga yung kasapi sa Spratlys, hindi yung kasapi sa Panata. Dapat walang kontrobersiya. Pero yung Joint Maritime Seismic Exploration Agreement, pinapasok natin hanggang doon sa mga tubig na walang kontrobersiya. Oh. Kaya oh. nagkaroon ng kontrobersiya. Dahil siguro, may mga nakakapan China, no? Mm. So sa akin, meron din pala nagutan Bin ang binabanggit niya dyan, mga agreements, mga kababayan, ha? Pero sila, nakipag-agreement din sila. Talagay itong dati presidenting GMA, pero isa-isa muna, protektahan natin ang uh, teritoryo bago natin pahabain yung kanyang pagkakakulong. Oh, ngayon, ngayon mga kababayan, ito tanong ko lang naman. 'Di ba binanggit niya yung pagkakakulong ni GMA? Sabi niya protektahan muna yung mga teritoryo bago pahabain yung pagkakakulong ni GMA. Ngayon, mga kababayan, ako naman yung magsasabi sa publiko at mananawagan sa administrasyong Marcos. Mga kababayan, na protektahan natin yung ating teritoryo at pahabain yung pagkakakulong nung mga mapapatunayang nagtaksil sa Pilipinas. <laughs> Hindi ako natatakot ihayag yan, mga kababayan, sa totoo lang. Hindi ako natatakot ihayag yan ganyan. Kasi, alam nyo kung bakit? Mismo kay Atty. Harry Roque na nanggaling yan eh. Bago pahabain ang pagkakakulong ng mga nagtaksil sa Pilipinas, eh protektahan muna natin yung mga teritoryo natin. Eh may nagtaksil, may nakipag-gentleman's agreement, mga kababayt, kahit pasabihin verbal yan, nakipag-agreement pa rin po kayo. ba? <laughs> diba? So sabi dito, ibang gentleman's yung uh, paring yolo sa kubeta. Sabi dito, bakit di mo patulang si Jay? Hindi po ako pumapatol sa mga walang substance. <laughs> alam nyo, kaysa pumatol ako dyan sa mga vlogger ng DD shit na yan, mga kababaya, na puro mura lang yung alam, magre-research na lang ako para kahit papaano, maganda pa yung maitalakay kong topic sa inyo. Mga kababayan, sa totoo lang, mahirap pumatol sa walang substance. Ibababa mo yung level mo, mahirap. <laughs> kanyang uh, ah uh, ano now kung hindi ako nagkakamali parang 2013 kaya naipa no. niya, mm -hmm. nating na siya ni Pangulong Duterte na yung joint exploration daw ay allowed Joint exploration and exploitation will be undertaken by both Philippine and uh, Chinese nationals. Oh, kinain mo yung sinabi mo, Ator ni Harry Roque. Akala ko ba, protekta ng Pilipinas sa bansang China? <laughs> Pero bakit mong naging kaalyado ka ni dating Pangulong Duterte at nagkoposisyon ka sa Administrasyong Duterte, nagbago yung timpla mo. ba? <laughs> diba? Biruin niyo mga kababayan ha. Nagbago yung kanyang pananaw sa usaping China at Pilipinas. Sa usaping teritoryo ng Pilipinas. Ano po laban sa China? Ipagpatuloy pa natin. Now, um, having said that, you know, ownership is not material here. The areas that may be subjected to um, joint development is EEZ exclusive economic zone where we only exercise sovereign rights so let's not talk about ownership because sovereign rights is different from title no yes we can enter into joint exploration and joint uh, exploitation with foreign um, entities provided that it complies with the constitution among others it be pursuant to a written agreement signed by the president and submitted to congress ah. <laughs> 2023, so January, naglabas sa Supreme Court decision na yung joint exploration para sa oil, exploration ng oil, void, according to the Supreme Court, yung ginawa ni Gloria. O di mo reason, yung gagawin ni, yung yung, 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 balak na gawin o yung, yung ginawang uh, pagbibisisyon ni Pangulong Duterte patungkol sa uh, oil exploration, eh di void din. Mm -mm. Kasi oh. natin, exclusive yung na, zone natin yun. At tayo lang ang pwede ma-explore doon. Kaya eh, yung mga mga berbar-berbar na, sige, pwede na kayo mangisda. ba? Diba? Ganun na ginagawa ni Paolo Duterte. O, sige, pwede na kayo mangisda. Sa salita lang yan, pwede na, allowed na kayo. 50-50 tayo, o hati tayo, para, para tayo mag Grabe, no? mangisda dito sa easy-easy natin. No. Eh, bawal din yun. Kaya nga, kahit sabihin natin verbal yan, lalo na't presidente ng Pilipinas yung nagsalita niyan, mga kababayan, yung salita ng presidente ng Pilipinas, gaya nga nang sabi ni Kibuloy, makapangyarihan yan. Di ba sabi ni Kibuloy, nung nag, uh, nagkaanuhan sila ni Kuya Maykabe, yung salita ng presidente ng Pilipinas, makapangyarihan yan. Eh ngayon, sinasabi ni Roque, de, verbal agreement lang naman yan, oral agreement lang naman yan. <laughs> eh natural, presidente yung nagsalita, makapangyarihan yung salita ng presidente, pangahawakan niya ng presidente ng China. <laughs> Diba kahit sabihin ninyong verbal yan o ano, e eh kasunduan pa rin yan, agreement pa rin yan. Ah, 'di ba? Bawal din 'yo uh, uh, against the constitution pa rin yan, violation pa rin I -i. ng constitution yung... Eh, saan kayo sa kayo nagkatala yung China mangingisda, sinabi ng presidente ha, yung China mangingisda sa pagmamay ng Pilipinas. Pero ang hatian mga kababayan, hindi man lang naging naging uh, 70-30. Naging 50-50 pa. <laughs> Kaso nga lang, partner, oh. hindi nga nila yan, partner, ano to, kinukonsidera. Yeah. Hindi nila yan, partner, uh, mm. uh, tawag na ito, uh, nire-respeto. Oh. Kasi eh, ang kanilang paniniwala sa kanila yan. Partner. Oo. Kaya hindi din natin uh. alam kung ano ba ang pwedeng gawing paraan dyan. Sabi nga ng uh, ilang mga eksperto partner, it's about time hmm. for our government na para mag-isip ng ibang strategiya. Tama. Hindi nalang lang puro pagpoprotesta partner. Kasi yung mga ginagawa, uh, ginagawa nating pagpoprotesta laban rito sa ginagawa ng China sa atin, uh, sa West Philippine sea, eh mukhang hindi hmm. naman parte binabale-wala naman eh. At oo. Oh, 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 oh. Binabale-wala. Wala, wala eh, sa madaling salita, hindi effective para sa kanila. Walang nangyayari. Hi. Ang nakikita ko dito mga kababayan na pwedeng gawin ng Pilipinas. Hindi sa hindi sa nagmamagaling tayo ha. Ito opinion lang natin ito. Kung nagawa natin silang talunin sa International Court mga kababayan, bakit hindi ulit tayo mag-file? Nang another demanda ulit laban dito sa China sa International Court ulit mga kababayan. Para kung sakaling matalo ulit natin sila sa pangalawang pagkakataon, eh doon mas ma-realize nila na talagang wala silang uh, kapangyarihan para kuhanin yung West Philippine yan. Ano po at kung gagawa sila ng dahas mga kababayan, alam naman natin kung gaano kagaling ng ating presidente ngayon. Dahil si Pangulong BBM, gaya nga po nang sabi ko sa inyo, yung kini-question nila na travel-travel na yan, mga kababayan, eh hindi lang naman usaping ekonomiya yung pinag-uusapan doon. Kung hindi, usapin din mga, mga kababayan ng pakikipag-alyansa. Kaya nga kung mapapansin nyo ha, halos uh, hindi ko naman sinasabing lahat ng bansa ay eh, nalibot na ng ating presidente. Pero karamihan sa mga malalakas na bansa, mga kababayan, ay kinausap ng ating presidente patungkol po mga kababayan sa usaping a uh, sovereignty mga kababayan or pakikipag-alyansa. So ngayon, kung ganyan yung ginagawa ng ating presidente, nakikipag-alyansa tayo sa mga malalakas na bansa, malaki ang posibilidad mga kababayan na hindi na tayo buli-bulihin ni ang bansang China ano po kung marirealize ng bansang China na talo sila sa pangalawang pagkakataon at magsasagawa ulit sila ng matinding panghaharas sa mga kababayan nating Pilipino katulad ng Philippine Coast Guard dyan sa ating pagmamayaring uh, mga isla mga kababayan o yung mga ipinaglalaban natin teritoryo eh kung sakaling gagawa sila ng uh, isang hakbang na magkakaroon ng uh, na magpuprobok sa Pilipinas para gumawa din ng isang hakbang na hindi nila inaasahan eh baka magulat sila kung sino yung mga nasa sa likod ng Pilipinas, mga kababayan. Ano po, kaya nga kung makikita nyo ha, yung mga nagsasabi lang na takot na takot mga kababayan ang Pilipinas sa bansang China, eh baka magulat na lang kayo kapag ha, hindi na nakapagtimpe ang ating bansa mga kababayan at gumawa tayo ng aksyon, baka magulat na lang sila kung sino yung mga alay na nasa sa likod ng uh, Pilipinas mga kababayan or yung mga kaalyado na nasa sa likod ng Pilipinas. Ano po? So by the way, pagpatuloy pa natin. Partner, alam kasi ng China, pinaramdam kasi ni dating Pangulong Duterte oh. na duwag tayo. Tama! Oh. Tama! Oh, eh, ngayon, iba na yung administrasyon. Kita, nung, kita, kita ninyo nung panahon ni Binigdo Aquino III, mga kababayan, nakita nyo ba? Nakita nyo ba na minenos-menos tayo mga kababayan? ng uh, China. Hindi mga kababayan, kaya lang tayo minimenos ng China ngayon kasi nga ipinakita ni dating Pangulong Duterte na mahina tayo, naduwag tayo na kaya tayong i-underdog ng uh, bansang China. Mga kababayan, pero sa ipinapakita ngayon ni PBBM, eh talagang marirealize ng China na ang Pilipinas ngayon ay hindi na basta-basta at kaya na nating uh, lumaban at hindi lang basta oo lang ng oo. Mga kababayan, ano po so ngayon ay pagpatuloy pa natin? oo oh, oh. Iba na ngayon yung administrasyon. No. Oh, oh, pero paano na di papakita? Kumaga sa sa chef na mamamatay tayo doon. Hanggang ngayon, kasi pinakita ng dating pangulo oh, oh. Duterte, ano lang yung pwersa natin? Oo. Oh, oh. Hindi kasi kanya-kanya kanya-kanyang kanya-kanyang kanya administration partner, kanya-kanyang kanya pangulo. Pero hmm. din silang mga discarded hmm. dyan. eh. May mga sarili silang mga approach kung paano uh mabibigyan ng solusyon itong matagal na problema partner sa territorial dispute mm. laban sa China dyan sa West Philippine mm. Sea maybe nung uh, nakarang administrasyon yun ang inisip niyang uh, strategy sa yun ang naisip oh. niyang posibleng pwedeng solusyon the best uh -uh. the best na yun partner uh -uh. hanggang dun, hanggang din lang kasi pa pangulong Duterte uh -uh. oo oh. <laughs> ito ay nasa na yung ano Meron siya dito as er, parang 2019 sinabi niya wag kayong uh -huh. wag yung sasakupin yung uh, or wag kayong wag yung kakantihin yung pag-asa island it, otherwise uh -oh. it means war. yun. Ha? Wala nga. ano. Ano sana yun? Samantalang partner, ha? Noong 20 okay, ah, ah uh -huh. noong 2019 May 24, ha? Mm -hmm. Tandaan mo. Meron nakita, January 2019, may nakita ang 227, sorry, oh, oh. 275 Chinese vessels appeared near mm T2. -hmm. Ito yung pag-asa island. It's oh, eh, oh. atin yan eh. Oh, oh. May mga oh. taong tao nakatira na dyan eh. Oo, oh, -oh. tama. Pilipino. Oo, oh. no. mga botante oh. pa mga yan. Pinarehistro oh. pa mga yan. Oo, oh. nung dati nakatira ang Pilipino dyan at hindi pa nakikita... Yung pwedeng mamina ma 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 ng mga oil dyan. Walang tumututol na pagkira dyan. Pag nga si San partner yung Kala Kalayaan Islands eh. As early as panahon sa dating Pangulong Marcos, mm -mm. 1978 oo oh, napadiklaran niya yung Kalayaan Islands. Hindi naman mainit nun eh. Uh -huh. Kasi wala pang ka nakikita na pwedeng uh -huh. minahin at that time. Uh -huh. Di ba? Alam nyo kahit anong tingnan ko dito mga kababayan, na lusutan ng mga sumusuporta kay dating Pangulong Duterte at saka ni dating Pangulong Duterte sa isyong ito mga kababayan, wala akong nakikita eh. Isa lang yung nakikita ko dito mga kababayan kung hindi ipatawag sila sa Senado at saka sa Kongreso at gisahin sila doon sa usaping ito kung ano ba talaga yung nangyari't nilalaman nito nga sinasabi nilang verbal gentleman's agreement na ito. Mga kababayan, ano po sabi pagpatuloy pa natin? So yun yun partner, naging ano lang, masyado lang natin na pagbigyan. Okay, we do not we do not want war. Pero sabi ko nga, may paraan na pwedeng gawin na hindi oo lang ng oo sa gusto ng China at the time. Tama! Mm Tama! -hmm. Eh, na Miss mo si Secretary Del Pindores sana. Gusto niya magpatayo ng ano, mm -hmm. ng structure. Okay. Sa sarili nating sandbar. Oo. Uh Yan, -huh. yeah, yung, yung pinuntahan ng ano, magpatayo si partner Oo. Uh -huh. Para sa fishermen. Yung Sandy Cay. Sandy Cay ba yun? Sandy Cay. Sandy Cay. Yung, yung sandbar. Sandy Cay. Pero ito nga ni Paul ba Diba? Ano yun? Ang duwag naman masyado. Shelter lang. Shelter lang, partner. Eh doon nga sa, <laughs> sa isang lugar natin, partner. Military mm -hmm. base na nga na ng China eh. Oo. Wow. Sure, so, eh, yun, sure, so, yun, so, yun, so, oh, yung yun kapartner, pa oh, hindi naman oh, sige, siguro. Oo, oh, oh. sige, kung presidente ka, magpapadala ako doon, magpapagawa ako ng, ng ano, magpapagawa ako doon ng ano, uh, shelter. Anong ano oh. gagawin ni China? ba tayo? Well, yan ang iniiwasan Papatay siguro sa... Papatayin sila ng tao? Sa, sa, Papatayin ba nila yung mga taong magawa doon? Sa kung anong posible magiging resulta noon. Eto kasi mga kababayan eh, Ito yung hindi naisip ni dating Pangulong Duterte. Sa bagay, hindi rin natin masisisi si dating Pangulong Duterte, mga kababayan hindi siya pinagtatanggol ko ha. Eto yung ko lang mga kababayan. Kasi nga, inaway niya. Inaway niya yung ibang mga malalakas na bansa at nakipaggalyado siya sa mga bansa na talagang may, uh, may masamang na isa Pilipinas. Nakukuha niya yung pinupunto natin, di ba inaway? Uh, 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 inaway ni dating Pangulong Duterte ang Amerika, mga kababayan. At nung inaway niya ang Amerika, nakipag-alyado siya sa China mga kababayan. So ngayon, hindi niya alam na sa, uh, sa pakikipag-alyado niya sa China, mga kababayan, nakahanap ang China ng paraan para hawakan siya sa liig. Ano po, katulad nga nito sinasabi ni Atty. Claire, fisherman shelter lang yung ipapatayo natin, naduwag pa tayo. Kaya nga kung makikita ninyo, yung sinasabi ni dating Pangulong Duterte na weak leader, sa kanya bumabagsak yun eh, sa kanya tumatama mga kababayan. Kasi unang-una, Eto ha, unang-una, kung ngayon nangyari yan, na magpapatayo tayo ng, uh, ng uh, fishing, uh, ng shelter mga kababayan, dyan sa San Decay, ano po, dyan sa San Bar, kung magpapatayo dyan, tayo dyan ng, ano, ng shelter, tapos papasabugin niya ng uh, China, and then uh, makakapatay sila ng mga Coast Guard or Philippine Coast Guard mga kababayan, yan na yung isang simbolo na pagsisisihan ng China mga kababayan, or isang hakbang nila na pagsisisihan nila habang buhay. Kasi yan ay magpupurubok ng matinding gera, mga kababayan, na magsasagawa ng pag-aksyon ng international ano po, para uh, anuhin itong kuntinahin kundinahin itong uh, China, mga kababayan, sa gagawin nilang hakbang na yan. At hindi yan nahayaan ng China, mga kababayan, kung sakasakali. Kaya nga kung mapapansin ninyo, ha, hindi ako naniniwala na ng China na pumatay ng Pilipino ano po ng Philippine Coast Guard kasi may pinoprotektahan din sila mga kababayan. <laughs> eh ngayon, eto yung nakakapagtaka kay dating Pangulong Duterte. Nung magpapatayo tayo dyan ng uh, shelter dyan sa sandbar, eh nag-alma nag, nag lang ang China, kinatakutan niya na agad. <laughs> diba? Eh hindi naman basta-basta mamamarel or basta-basta magpapasabog yung mga taga-China kasi nga may pinoprotektahan yan at ayaw nila na magera sila ng mga kaalyado nating bansa. Mga kababayan, ano po, so ipagpatuloy pa natin. Baka yun ang iniiwasan oh, sa no, partner. Oo. Uh -huh. Di ba pa, sa mga partner, atin yun. Oo. Uh -huh. Sabi nga natin, pag property natin, we have the right to enjoy, we have the right uh -huh. to possess. Di ba, enjoy in possession eh. Ah. Uh -huh. Bakit mo kasi tigil ang enjoyment mo at possession ko pinitigilan mo? Mm-hmm. Di ba? Di wala kang karapatan dito. This is already awarded as, kung kumbaga, sa decision partner, it was clear. It is clear, partner. It is clear. Na atin yun. Oh. No question about that. Pati ba yung laban? Tayo na ang Hindi ka naman magiging agresibo, di ba? Mm-mm. O tingin ko nga, partner, di ba, tandaan mo yung boya? Oo. Oh, oh. Panahon na ni Pangulong Marcos. Pan Marcos na yun. Tinanggal. Oo. Oh, oh. Sabi natin, ano kaya, baka at, nag naglagay ng boya ang Chinese um, uh -oh. government. Sabi natin, ang galing kaya o oh, hindi, baka geryan. yan. Uh, may uh -oh. nabaril ba? No. Na. show some aggressiveness as well, partner. Ito parang laging ano, yung bag yung buntot. Diba? Ah, ah, yun yung ano, yun yung boya ng China, mga kababayan na natanggal sa administrasyon ni PBBM. Pero wala naman nasaktan doon. Wala namang nangyari na harasan doon mga kababayan. At walang nagawa ang China nung ipinatanggal yon ng administrasyong Marcos sa mga kababayan. Take note, walang nagawa ang bansang China nung ipinatanggal yung mga boyah ng administration uh, administrasyong Marcos. So ngayon, eto tanong ko sa mga uh, sa mga Duterte shit vlogger or supporter mga kababayan, sa mga DD shit vlogger supporter. Eto ha, ngayon ang tunay na weak leader? Yung administrasyon na nagpatanggal ng boya ng mga taga-China na walang ginawang aksyon ng China, mga kababayan, at walang nasaktan? O reto nga, uh, tinutukoy ninyo na, ma na magiting at matapang ninyong presidente na magpapatayo lang dapat ng shelter dito sa may San Bar natin, sa may San kay mga kababayan, na nung nag-alma ang China, biglang natakot, inuurong. <laughs> Hindi na itinuloy. <laughs> o ngayon, Sino ang weak leader doon sa dalawa mga kababayan? Di ba? So ipagpatuloy pa natin. Hindi po ito dito. Lagi tayong gaganituhin. We don't mean war, but we have to fight for our rights. Oh. Kahit sa paan paraan, tayo na shelter. O di naman, gawin siya shelter. Mm -hmm. Ipinain to ni Pangulong Duterte, shelter lang yung pati pa bagpabuntot niya. <laughs> hmm. oh, so... Sino ba naman, di, sino ba naman mm -mm. hindi mag-iinit ang ulo noon? Mm -mm. Siguro wala na magawa si Secretary Delfin Lorenzana kasi at that time, Nag-start siya magpa-construct eh. Uh -huh. Uh -huh. Tapos pangulo mo, biglang atras. O sino ka ba naman para hindi ka rin umatras? Oo. Uh -huh. Wala nga nakitang matapang si Sekretary. Ako ramdam ko matapang si Sekretary rin sana. Wala na siya magawa. Kasi yung presidente niya, bahag yung puntot. Uh -huh. Tama! Sa poll! sabi ni Tal Atak, uh, Sir Bro... Ano? Sa poll! Sa poll, ang mga didisit vlogger supporter, ano kayo? <laughs> sa poll kayo, kayo kay Atty. Claire. Biruin nyo nga naman. Itinatayo na yung shelter. Siguro may nasimula na mga kababayan. Pero biglang ipinaurong ni dating Pangulong Duterte kasi nga natakot sa si China. Nabahag ang buntot di umano mga kababayan. Kasi nga nung nag-alman China, biglang ipinatigil. <laughs> Pero yung administrasyong Marcos nung ipinatanggal mga kababayan, yung mga boyan ng China, walang nagawaan China at walang nasaktan. Biruin nyo kung gaano kagaling. Ni PBBM mga kababayan, buti pa nga si PBBM may bayag mga kababayan eh. Pero hindi ko sinasabing walang bayag si dating Pangulong Duterte. <laughs> Sabi ko lang, buti pa si PBBM may bayag na kayang ipag-utos na tanggalin ng boya, ano po, ng China. Tapos walang nagawaan China. Pero dito, kay dating Pangulong Duterte, eh, charter lang mga kababayan ng mga mangingisda, ano po na dapat ay uh, itatayo dito sa may sand decay or dito sa may sun Bar, mga kababayan? No nag-almanchay na wala? Nga nga, urog. <laughs> yan ba? Yan ba yung matapang at may paninindigan gaya ng sinasabi ni Banat Bay? <laughs> Odd. Please read. Question of fact, ang paniniwalang yan na sinasabi mo at na-resolve na yan ng uh, arbitral court. Atin ang uh, territories na yan. Period. Sabi ni Talatang. Tama! Atin kasi yan kasi napakaliwanag dito mga kababayan. O, oh, tanggalin ko lang yung comment natin. Napakaliwanag kasi ng sinasabi dito. Ayano oh, atin yan. Iginawad sa atin yan. Ito pa ulit ko na ata itong sinasabi dito ay eh, itong inilabas na desisyon ng uh, International Court. Patatlong ulit na natin to para sa mga bagong dating. Sinasabi kasi dito, Noong Hulyo 12, 2016, ang arbitral tribunal na naghatol sa kaso ng Pilipinas laban sa China sa South China Sea ay nagpasya ng labis na pabor sa Pilipinas. O biruin nyo, labis na pabor, ibig sabihin sa atin, mga kababayan, na tinutukoy na ang pangunahing elemento ng pagangki ng China kabilang ang nine dash line nito, kamakailan, mga aktibidad at reklamasyon ng lupa at iba pang aktibidad sa karagatan ng Pilipinas ay labag sa batas. Ibig sabihin, yung ginagawang aksyon ng China na pagkamkam sa ating mga ari-arian, let's say sa ating mga teritoryo, mga kababayan, katulad ng mga Scarborough Shoal, Ayungin Shoal, West Philippine Sea, yung mga San na mga kababayan, ay labag talaga sa batas. Kasi nga, pagmamay-ari yan ng Pilipinas. Ngayon, yung ginawa ni dating Pangulong Duterte na yung mga mangingisda ng China, mangingisda sa West Philippine Sea, tapos 50-50 pa mga kababayan, eh labag na sa batas 'yun eh. 'Di ba? 50-50 ang hatian pero atin yung uh, karagatan, mga kababayan. Eh labag na labag na sa batas. Tapos yung pinaurong ni dating pangulong Duterte, yung uh, pagpapatayo dapat ng shelter dito sa may sandbar sa pagmamay-ari natin dahil nga sa nag-alman China, doon palang lang mga kababayan yung ginawa ni dating pangulong Duterte, uh, Duterte 'yun ipinakita niya yung uh, pagpabor niya sa kagustuhan ng China na ipatigil yung mga infrastructure na ipinagagawa natin dito sa mga pagmamay-ari natin na isla mga kababayan. Katulad po nitong West Philippines at saka nitong uh, mga sandbar. Ano po? So, why, why pagpatuloy pa natin? Nag-init <laughs> na rin si Talatak, no? Uh -huh. yung, yung point partner, marami tayong teritoryo na na, kumbaga sabi nga ni Talatak, na decision na na yan, atin yan. Oo. Oh. Ngayon, bakit? ito yung, kanina nag-a-analyze ako, partner. Mga, mm -hmm. mga kayubin. Kasi na, sa lahat na rin dito. Inanalyze ko, so, bakit ayaw nila sumalang sa arbitral uh, uh, tribunal at the time? Uh sila? Bakit? Ayaw sa court. Para maging, maging tama ang proseso. So, sa inyo, inyo, kung sa inyo-inyo, uh -oh. mo amin-amin. Eto pakinggan nyo ha, yung yung analysis ni Attorney Claire mga kababayan about kung bakit ayaw sumalang ng China, ayaw tanggapin ng China yung paghahamon ni Secretary Gibo, mga kababayan. At yung uh, mga panahong pwedeng silang magsampan ng demanda laban sa Pilipinas. Eto pakinggan nyo yung analysis niya. Kasi mga kayubi, China no, hindi kanila Mhm. Ah. -mm. Oh. Kasi kung alam nila yung sinila yun, kanila yun, mas matatang pa yan sa atin. Tama! The government knows hindi kanila yan. At dadaanin lang nila yan sa pambubuli. Correct. Sure. Tama! Mam, diba? Dadaanin lang yan sa, hindi nga may naniniwala dyan. Hindi kami maniniwala sa mga desisyon na yan. Because this is our territory. Kasi nga naniniwala pa rin talaga mga kababayan ng China sa parahong una. Sa parahong una kasi pagka pinabagsak mo yung isang bansa, mga kababayan, pwede mong sakupin yung kanilang uh, bansa. Mga kababayan, yun yung gustong mangyari ng China, kaya niya binubuli ang Pilipinas. Siguro pag nabuli niya ang Pilipinas, nawala ng pag-asa ang Pilipinas, natakot ang Pilipinas, at ibinigay na ng Pilipinas ng kusa, yung West Philippine Sea, doon nila makakamtan yung panalo nila. Kaya nga ang ginagawa nila, kahit anong paghahamon natin, nadalhin sa International Court, hindi nila kaya. Kasi nga, unang-una, mga kababayan, eh alam nila sa sarili nilang hindi nila pagmamayari yon. Kaya lang sila nagkaroon ng idea na pwede nila makuha ang West Philippines si mga kababayan dahil kay dating Pangulong Duterte. Dahil nakipag-alyansa sila at nakipag-agreement sila dito sa bansang China. Na kung saan ang iniisip ng mga taga-China, lalo na ng mga China official, ano po, na pwede nila. Pwede nilang gawing uh, sunod-sunuran or pwede nilang gawing utos-utosan etong mga Pilipino, etong, uh, etong bansang Pilipinas. Kasi nga, yung presidente, oo ulang ng oo sa sinasabi ng kanilang presidente. <laughs> Napakaliwanag, mga kababayan. Kaya ayaw lumaban ng China battle by legal kasi hindi nila kayang ipaglaban ng legal yan. Bakit? Alam nila sa sarili nilang hindi kanila yan. Napakaliwanag. Ang galing ni Atty. Claire, ipagpatuloy pa natin. Ha? Eh nasaan nga ang mga historical-historical mga facts mo na hindi na makinikilala? sa UNCLOS. Diba? Partig ka eh. Mm -mm. Partig ka ng UN. Partig ka nitong UNCLOS na to. Pero hindi mo kikilalanin kasi hindi magiging pabor sa'yo. And the Chinese, now China government, knows that. Ah. Oh. Na talagang hindi sila kanila papabor dahil wala silang anumang dokumento at wala silang bakihan ang kinin yung teritoryo ng Pilipinas. Tama. Tama. Kaya ganun, ang mangyayari lang yan, talagang mambubuli, paala kayo sa disisyon nyo, katulad nga ni Pangulong Duterte dati, dati, just throw it in the waste can, waste basket, then mm -mm. gagawin namin yung gusto namin. Katulad sand -DK, sandbar, sa Sandique, Sandbar, ginawa sa scientist, oh, ako ang teritorya yan eh. Bakit nandun sila? Mm -hmm. Diba? The problem with us lang is, hindi natin makayang makapag Dahil hindi tayo pinilipe ng dati natin mga leaders Ama, no. Sabi dito, bae, din ba, din oo. Bae? Alam niyo sabi dito ni Revito na ito napakaganda ng tanong. Ano kaya mas malala, yung martial law ni Marcos, Senyor, or yung uh, drug war ni Duterte? Alam niyo kung tatanungin niyo ha, mas malala yung drug war. Hindi hindi sa pagiging bias mga kababayan. Kasi yung martial law ng dating administrasyong Marcos, kahit mayaman ka, eto base sa kwento ng mga matatanda ha. Kapag kahit mayaman ka, basta nakagawa ka ng pagkakamali, talagang uh, pagbabayaran mo yung pagkakamali mong yon. Yun ang sabi sa akin ng mga lolo't lola ko, mga kababayan. At ng mga matatanda na nakakausap ko dito sa amin. Kahit mayaman ka, hindi ka sisinuhin. Kahit pasabihing negosyante ka, hindi ka sisinuhin. Mga kababayan, noong panahon ng uh, Marshallo, ni, dating, uh, ni former President uh, Ferdinand Marcos Sr. Pero dito sa War on Drug, mga kababayan, nakakita ba kayo ng drug lord na itinomba? Wala! Ano nakita ninyo? Pobreng katulad natin. <laughs> sa martial law, walang pinipili. Basta nagkamali ka, tatamaan ka. Pero sa War on Drug, basta mahirap ka, ikaw ang tatamaan. Sabi rito ni Jose, relax. Hmm. Uh, ah. Results. <laughs> results, tawa ba? Sa ngayon, hmm. Eh meron naman daw tayong nakakakuha ng support sa ibang bansa. Tama. Kaya hindi mm. masasabi na hindi effective ang ginagawa ng Pinas ngayon. Oh. Yes. Ah, Pero, maganda rin kasi. Uh Oo. -oh. Maganda rin ang nangyayari sa atin. Tapos nakikita ng buong mundo kung anong ginagawang pambubuli ng China sa atin, mm -mm. partner. Oo. Oh. Diba? Actually sabi ko nga tayo lang ang nabubuli ng China. Tayo lang. Yung uh, ibang umangkin dyan. Wala. Well, hindi kasi naman pancred. ganun ka. Oo. Oh -oh. Kahit sabihin, kahit hindi na, kahit umamin sila o hindi umamin, marami silang deal na hindi natin alam. Kaya nga. At saka mga kababayan, eto na lang eh. Eto na lang yung tingnan niyo, tingnan niyo. Nakita niyo ba na ang Taiwan ay binuli ng China? Or nakita niyo ba nang uh, mga Taiwan Coast Guard mga kababayan eh talagang uh, hinaharas ng katulad ng sa atin. Hindi niyo makikita bakit kasi alam ng China Nasa likod ng Taiwan, mga kababayan, maraming mga malalakas na bansa ang naka-back dyan. So ngayon, bakit tayo lang yung binubule? Kasi nga ipinakita dati ni dating Pangulong Duterte na mahina ang Pilipinas, mga kababayan. Kasi nga yung Presidente, ipinakita niya yung kanyang kahinaan sa Presidente ng China. Ano po? So ngayon, ipagpatuloy pa natin. Diba, hinayaan na hinayaan China. Lumaki, lumawak. Ngao. 'yung expansionism ng China nangyayari nung panahon ni Pangulong Duterte uh -oh. na disadvantage ng Pilipinas. Uh Oo. -oh. So, Yung kasi. Uh Oo. -oh. Di ba? Sa Vietnam ba? Sa ibang bansa ba? Hayaan mo na sarili mong ano, sandbar, tauhan at puntahan ng mga Chinese vessel. Mm -hmm. 275 vessels pa man din? Of course hindi. Kaya ano bakit natin sa sabi ni Pangulong Duterte? Ayan mo nagpapatrol lang yan because we were we are friends oh. ha sarili mong teritoryo pinababantayan mo sa si China pa ba ba? Diba? saka kita, he didn't care about the sandbar oh. Uh, sabi niya diba why, why should I defend that, that sandbar tama bang ang yun ng presidente ha kahit kaliit liit ang parte na teritoryo ng Pilipinas dapat mong ipaglaban tama oh now Can we consider the Tete as a hero? Oo. Okay, na sumagot niyan. Oo, no, sabi ni mm. Dian ko, hello po, mother ko po ay history teacher. Sabi pa niya, 1990 mm, mm. sinabi niya na ang ulo ng langis ay nasa Pilipinas, oh. na malapit sa Brunei. E Palawan Island po ang malapit. And the, actually mm. yun, ba nagsagawa din sila ng joint exploration, sabi mo nga partner dati. At nakita mm. naman nila kung gaano ka... No, oh. Kung gaano <laughs> kadaming langis ang pupwede nilang may extract dyan. Mm. Oh. So hanggang sa lunes, magkita at tayo. Ako po sa Tony Claire Castro, uh, so ito mga kababayan, putulin na natin dito ha. Ah. Napakaliwanag naman dito sa vlog na inilabas ni Atty. Claire Castro, mga kababayan, na si dating Pangulong Duterte nga nabahag, nabahag ang buntot dito sa China. Dahil kung tutusin mga kababayan, ha, ah, biruin mo, yung administrasyon ni PBBM gaya ng sabi ko kanina, nung ipinatanggal yung boya, walang nagawang aksyon ng China. Ano po, para harasin yung mga nagtanggal ng boya. Pero, mga kababayan, walang nasaktan. Pero dito kay dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte, nung sinisimula na yung proyekto para sa pahingahan ng mga manging isda o shelter na pwedeng tuluyan ng mga fisherman, mga kababayan, o yung mga manging isda natin, nung nag ang China, ipinahinto niya. Ibig sabihin, ipinakita niya yung kanyang kahinaan. Ano po sa bansang China. Kaya nga kung mapapansin ninyo, eh, gaya nga na sabi ko kanina, buti pa ang Taiwan, napakaliit na bansa nun mga kababayan, pero kinatatakutan ng China. At hindi kayang minus-minusin, at hindi kayang uh, atsuy ng bansang China. Kasi nga, alam ng China at may idea ang China kung gaano kalakas ang nasa sa likod ng Taiwan. At ang uh, alam naman natin ay ipinaglaban din ng Taiwan ang kanilang uh, suverente mga kababayan at ang kanilang pagmamay-ari. Ano po laban po dito sa China. So ngayon mga kababayan, eto yung uh, sa akin lang naman. Sana maimbestigahan ito sa Senado at saka sa Kongreso para malaman natin kung ano pa yung talagang mas nilalaman pa nung kanilang sinasabing verbal gentleman's agreement mga kababayan. Kasi kung titingnan po natin, baka hindi lang yung mga nabanggit na kondisyon, yung uh, nilalaman ng verbal gentle uh, gentleman's agreement na yun, baka nga naibenta na yung West Philippines eh. <laughs> o yung uh, ano, mga kababayan, ayungin insyol. Baka nga naibenta na yan sa panahon ni dating Pangulong Duterte. eh, karapatan naman siguro ng sambayan ng Pilipino na malaman, mga kababayan, kung ano ba talaga yung nilalaman ng kanilang uh, kasunduang yon. Mahirap kasi magtiwala sa salita ni Roque mga kababayan, mas maganda na maimbestigahan talaga sila sa Senado o kaya sa Kongreso. Ano po, at para makita din ang sambayan ng Pilipino, kung sino ba talaga nagsasabi ng totoo hindi. So anyway, mga kababayan, comment below na lamang po ha, kung ano po masasabi nyo, hingil po dito sa hinimay nating uh, talakayan dito sa vlog na inilabas ni Atty. Claire. At ikinikredit ko sa kanya ito, mga kababayan. At huwag nyo kalimutan na mag-subscribe kay Batas uh, with Atty. Claire. Castro, kanila po yan, niti po yan natin ginawan lamang po natin ang reaction video. At comment below na lamang po kung ano po ang opinion ninyo hingil po sa topic na ito. At pupunta na po tayo mga kababayan sa ikatlong yugto ng ating talakayan. Ano po, eto nga uh, syempre, mga kababayan, kahit naman mainit ang usapin ng West Philippines eh, hindi natin pwedeng kalimutan etong si Kibuloy. <laughs> At two hours na pala tayo mga kababayan, medyo humaba yung ating talakayan. Kasi baka mamaya, bukas, hindi naman tayo makapag-live kasi magre-research naman tayo about sa kudita. Ano po, kasi marami nagtatanong sa akin about na, about sa topic na kudita. Na sinasabi daw ng vlogger na ampaw. <laughs> eh, mag, uh, magre-research muna tayo tungkol doon. Siguro isang araw yung pagitan bago tayo makapag-live. Pero anyway, kapag ka nakakita tayo ng topic na madali, live tayo. So ngayon mga kababayan, eto. Ito yung pala isipan at tanong sa sambayan ng Pilipino. Kung bakit hanggang ngayon, sa kabila ng paglalabas ng desisyon na pinermahan ni Senate President Juan Miguel Subiri, mga kababayan, bakit hanggang ngayon si Kibuloy, hindi pa rin naaresto? <laughs> diba? So ngayon, mga kababayan, pwede, Jake, baka nabenta na ang West Philippines Baka nga po eh, kaya dapat may investigan sa Senado yan. So ngayon, mga kababayan, balik tayo dito kay Kibuloy. Ang tagal lang usapin nito eh. Hanggang ngayon hindi pa nahuhuli itong si Kibuloy. Mga kababayan, so ngayon basahin natin na itong balita na nakita natin. Galing dito mga kababayan. Ano ba yan? May ads pa. Aha. Stop ko lang tong ads. Yan. Galing dito mga kababayan sa abante uno sa balita. Sabi dito, sinado kamara nga nga kay Kibuloy. Bakit kaya? Eto, basahin natin yung nilalaman. Hindi pa rin ng sergeant of arms ng Senado at ng Kamara de, uh, de Representante si Pastor Apolaki Quibu, kibuloy uh, dahil hindi alam ng Davao Police kung nasaan ang self proclaim appointed son of God, mga kababayan. So ito nga yung sinasabi ko eh, napabago-bago na statement ng uh, Davao Police, mga kababayan, dahil kung titingnan ninyo ha, kung iisipin po niyo Sinasabi nila, ginamita nila ng modern technology etong si Kibuloy para malaman yung kinaroroonan ni Kibuloy. Pero kalauna noon mga kababayan, nagbago yung kanilang templa. Nagbago yung mga binibitawan nilang salita. At hindi na daw nila alam kung nasa saan, etong si Pastor Apollo si Kibuloy. So ngayon mga kababayan, basahin pa natin itong sinasabi pa dito. Dahil dito kinastigo ni House Deputy Minority, Leader at Act Teacher, uh, Cong, uh, Congresswoman, Franz Castro ang uh, Police dahil sa kanilang pa pahayag na hindi nila alam kung nasaan ang pinaghahanap na founder ng Kingdom of Jesus Christ kay OJC na si Kibuloy, mga kababayan. Wait, tatanggalin lang natin tong ads na to. Itong pangit dito sa anong to eh. Um, yan. Etong si Kibuloy. So anyway, pagpatuloy pa natin. Sabi pa dito, ayan ha. Ah, nakita ni Castro na glaring double standard dahil hindi umano alam ng mga pulis kung nasaan si Kibuloy. Sa kabila ng intelligence fund dito, samantalang ang mga aktivista gaya ni Eko Dangla at Taksil Chayong ay ilegal umanong inaresto. Nanawagan si Castro sa mga otoridad na maging patas at tiyakin na pantay-pantay ang pagtrato sa lahat ng individual. Nagpalabas ng waranto pares ang Senado at ang Kamara de Representantes laban kay Kibuloy matapos na mabigong dumalo sa kanika nilang pagdinig kahit na nagpalabas uh, ng subpina laban dito. Sabi pa dito mga kababayan, basahin pa natin. Ayon sa ulat, hindi alam ng Davao Police kung nasaan si Kibuloy. Ang founder ng KOGC na nauna nang umamin sa isang OG statement na siya ay nagtatago dahil mayroong banta sa kanyang buhay ipinatawag si Kibuloy ng sinado kaugnay ng panggagahasa at sexual abuse umanong nangyayari sa loob ng KOGC. Naglabas naman na sa pina ang, kamera ka uh, laban na uh, sa pastor kaugnay sa investigasyon nito sa mga paglabag umano sa Sunshine Media Network International ang media arm ni Kibuloy. So yan po yung sabi dyan mga kababayan. Ngayon, kung iisipin po natin, eto ha, kung iisipin po natin, tila parang uh, protektado or pinoprotektahan na itong si Kibuloy. Pamula sa sinasabi ng Philippine Davao, ano po ng PNP Davao mga kababayan, na ginamitan nila ng modern technology itong si Kibuloy hanggang sa natapos sa salita nga uh, hindi nila alam kung nasa itong si Pastor Apollo si Kibuloy. Ngayon mga kababayan, ang tanong kasi dito, kung talagang walang nagawang kasalanan itong si Kibuloy, bakit siya nagtatago? <laughs> Yan kasi mga kababayan yung tanong ng sambayan ng Pilipino eh. Kung wala gawang kasalanan si Kibuloy, bakit ka magtatago? At ang tanong dito, bakit hanggang ngayon hindi pa inaaresto ng Sergeant of Arms ng Senado at Kongreso etong si Pastor Apolo si Kibuloy? Ano po ba ito? May balak pa po ba kayong ares arestohin ito? Hahayaan nyo na lamang po magtago. Kasi isipin nyo, mga kababayan, minay menos at minamahina ang Kongreso at saka ng Senado, ang Senado. Mga kababayan, dahil dito sa isong ito nitong si Pastor Apolo Siki Buloy na hanggang ngayon ay hindi maaari aresto. Mga kababayan, dahil kung titingnan po natin, ha ah, ah, tapos na ang Holy Week mga kababayan at araw na ng pagkabuhay ngayon at bukas bakto normal na naman. Pag bukas, hindi pa rin po ito na aresto ng Sergeant of Arms. Ibig sabihin mga kababayan, talagang kinain din nila yung sinasabi nila na 24 hours na pang-aresto dito kay Pastor Apolo Siki Buloy. Ano po, dahil na kailang 24 hours na mga kababayan eh. Kung iisipin po natin ha, na lang 24 hours na ng pag-aresto na sinasabing hen, etong si Pastor Apolo Buloy. E ang tingin ko dito mga kababayan, baka hahayaan na lamang etong si Pastor Apolo C.K. Buloy na magtago na magtago na lamang hanggang sa dumating yung uh, araw at panahon ng eleksyon. At para mag-back to zero na lamang mga kababayan, yung nangyaring investigasyon patungkol dito sa kaso laban dito kay Pastor Apolo C. K. Buloy. So sana makita itong si Pastor Apolo C. K. Buloy mga kababayan sa lalot madaling panahon. Dahil biruin nyo ha, sa ginagawang ito ni Pastor Apolo C. K. Buloy mas lalong lumalakas ang loob ng ibang uh, mga kriminal. Uh, let's say, ibang inaakusahan, hindi naman kriminal, ibang inaakusahan na magtago na lamang. Mga kababayan, kada papatawag, or uh, ng Senado or Kongreso. Mas pipiliin nilang wag na lang umatend at magtago na lamang po. So ngayon mga kababayan, kayo po ano po ang komento ninyo, hingil po dito mga kababayan sa pagtatagong ito ni Kibuloy na hanggang ngayon nga nga pa rin ang Senado at saka ang Kongreso at hindi alam mga kababayan kung saan hahagilapin itong si Kibuloy. Ngayon, ituloy natin itong balitang ito dito sa nakita nating vlog ni Kuya Mike Abe patungkol po dito sa bakit hindi pa nahuhuli etong si Kibuloy. Sinado, magpaliwanag kayo. Yan yung sabi ni Kuya Mike Abe. So ngayon, pakinggan po natin sa mga Pinoy TV. Mga kababayan, ikinikredit po natin sa kanila yan, hindi po yan atin. Gagawan lamang po natin ng reaction video. I-play na po natin mga kababayan. Before Holy Week, after Holy Week. So babalik na sa normal na business Tayong lahat, Senado, Kongreso, National and Local Government Okay, itong papasok na Monday hanggang sa susunod na araw Kailangan at sana at gustong malaman ng taong bayan ano ang nangyari Sa warrant of arrest na iniisyo ng Senado para hulihin si Apollo Kibuloy. Ah! Oh. Nuulit ko before, uh, before ang Holy Week, kinanong yan, pero inisip, mag-Holy -ho Week, kaya hindi ginawa. After Holy Week, ngayon wala rin nangyari. Ano na ho ang susunod? Kaya nga. Mahalagang malaman ng taong bayan kung ano ang tunay na dahilan. Kasi ngayon, punong-puno ng speculation ng mga sapantaha. Lumulutang yung ma-influensyan tao, kaya hindi hinuli. As we age, our bones, joints, and muscles... Break. Yan talaga yung iisipin ng mga kababayan natin, Pilipino, mga kababayan. Kasi baka kaya hindi hinuhuli kasi nga makapangyarihan na itong si Kibuloy at uh, may pagkakautang na loob yung iba nating mga nailuklok mga kababayan, sa matataas na posisyon dito kay Kibuloy. Kaya hanggang ngayon binibigyan pa rin po itong si Pastor Paul si Kibuloy ng uh, good treatment, mga kababayan, dito sa mga akusasyon ay, na kinakaharap po niya. Ano po so ngayon ipagpatuloy pa natin? Connection talaga sa pulis Davao kaya hindi makita. Or may speculation pa at nagsasabing takot ba ang sergeant at arms at ang pulis kay Kibuloy at oh. sa mga followers? O anong ginawa? Kaya nga ang daming tanong eh. So ang pinakamaganda po rito dahil Senado ang nakataya dito, hindi lang komite ni Senador Tiberos na yung Committee on Women, Children's and Family relation kung hindi yung buong Senado dahil Senate President ang pumirma dun sa warrant of arrest. Mahalagang malaman ng taong bayan kung ano ang totoong nangyari. Dahil pag hindi po ito naliwanagang mabuti, tumataas ang expectation ng taong bayan na nawawala ang saysay -say wow. ng ating mga batas. Naiimpluensahan ng mga maimpluensan tao kuno at mayaman tao ang ating Senado at ang ating mga batas. At ang isang kinababahala ko bilang Pilipino, bilang mamamahayag, bilang vlogger na rin po sa aking mga channel at maging programa ko sa telebisyon, araw-araw, mahirap pag nawala ng tuluyan ng tiwala ng taong bayan sa ating at sa ating mga batas. Iniisip na nga nila na pumapabor lang sa mayaman ng ating batas eh eh kung ganitong kabagal ang galaw ng mga kinukulan, baka nga magkatotoo na para lang sa mayaman ang batas. Eh hindi po ganon eh. Ah, ngayon mga kababayan, ito yung iisipin ng sambayan ng Pilipino. Siyempre, baka yan ay, di ba, bukas, Monday na. Baka hanggang Friday, mga kababayan, eh baka naman mauhuli etong si Kibuloy. <laughs> pero, ay, ma'am from Manila, may galabsyarot ah. Pero, kung hanggang Friday tapos hindi pa nahuli itong si Kibuloy, e eh para namang napakahina, mga kababayan, ng na mga naatasan para arestuhin itong si Kibuloy. or hindi naman mahina, mga kababayan, baka natatakot lang kay Kibuloy. <laughs> De, yan yung iisipin ng sambayan ng Pilipino ngayon. Baka kaya dahil itong uh, si Kibuloy, kaya hindi inaaresto dahil natatakot yung mga naatasan para arestuhin itong si Kibuloy, Eh di dapat baka panahon na para utusan ni Pangulong BBM nang ang umaresto kay Kibuloy ay eh, yung ating mga magigiting na sundalo. <laughs> diba mga kababayan, baka pagkakataon at panahon na para utusan ng Senado at ng, uh, at ng Kongreso yung magigiting nating sundalo para puntahan at hanapin at arestuhin itong si Kibuloy para pagpapanagutin mga kababayan o mapakinggan yung kanyang panig ano po sa usapin o mga akusasyon laban sa kanya. So ngayon ipagpatuloy pa natin. Kasi ang lahat ng batas mula sa national law, local law, pantay-pantayan, no one is above the law. Tama. Kaya please, Senador Subire at Senador Ontiveros, gawan nyo ang paraan kung paano maliwanagan at nang hindi masira ang taong bayan o masira kayo sa taong bayan at mawala ng tiwala ang taong bayan sa proseso. Kasi alam naman natin, kahit na sinasabi ng kabilang kampo na ang Senado ay wala sa proseso, kanilang interpretation nyo kahit mali yun. Mali talaga yon Dahil alam ko at naniniwala ako, mayroong authority ang Philippine Congress, Senate at Senado at Kongreso sa in aid of legislation. Oh. Hanggang sa magparating, maglabas ng warrant of arrest kung wala talagang dumarating sa mga invitation at summon at iba pa. Tama po yan eh. Yan ang gusto malaman ng tao. Ginawa nyo, kaya ba rin yung pangatawanan? O ginawa nyo, natapos napapalamig lang tayo sa nangyayari? And para dun ho sa mga followers ni Tibuloy, hindi siya iniimbitahan bilang guilty. Oh. Hindi siya pinakukulong dahil siya ay guilty doon sa akusasyon. Siya ay ipakukulong ng Senado dahil sa kawalan ng respeto at hindi pagsunod sa mga batas sa Senado at rules ng Senado. Yun yun. Yung issue ng sexual harassment at iba pa, nasa korte na yan. Diyan ang labanan. Although mayroong komplena before, before committee na mga di biktima. Pero ang malinaw, kung kaya siya dapat makulong o siya ay ay dahil nga sa hindi niya pagrespeto sa ating mga senador at pinagtanggol pa ng ibang senador. Kasi uh -huh. pag hindi ito naliwanagan ng, sa taong bayan kung ano ang tunay na dahilan, bakit hindi na-aresto Napakalinaw po dun sa order. 24 hours lang eh. Ay ano ngayon? Dalawang linggo na halos. O walang nangyari. Since launching to ng Josh Drea. Pero inyo mga kababayan ha. Yung 24 hours naging 2 weeks. Ano ba to? Yung pag-aresto ba kay Kibuloy? Ano ba yan? Delay tactic ba yan ha? Delay tactic ba yan? Pinatatagal. Pinatatagal ang pag-aresto kay Kibuloy para maka ma magkaroon ng pagkakataon na eh. itong si Kibuloy para makatagot, makatakas. <laughs> ha? Eh, pagpatuloy pa natin. Ito hulihin or dahil may impluensya kaya hindi na huli, ay ipakita ng Senado. Nandiyan ang security ng Senado, Sergeant ha? at Arms, yung tinatawag na OSA at How? PNP. Ah, ba? Diba? Sabi ng PNP, ready sila. Nung makaroon ng warrant of arrest, sabi nila, mag escort lang sila sa Senado. Hindi sila magi implement Senado mag implement Eh, ano nga ba talaga ang totoo dyan? Ano ba talaga ang totoo? Yan ang masasalimuot na tanong na hindi malinaw. So, kung magkakaroon ng siguro another hearing or clarification mula sa Senado kung ano talaga ang totoo, at least Ya yeah, tama itong kay BMB Chris Rose MRL. ayang tama po yung sabi ni Ma'am. Sabi niya dapat nation uh, nationwide manhunt ang gawin. Dapat nga po eh. At dapat hindi na PNP yung utusan. Ano na army na agad mga kababayan para madali ang paghuli dito kay Kibuloy. <laughs> baka mali, uh, baka mali lang tayo, Boss Jake. Hindi 24 hours kung hindi 24 years, este 24 days. <laughs> <laughs> Alam nyo, eto ha ah, kuya paring Jigs. di ko nga maintindihan eh kung saan pupunta itong investigasyon laban dito kay Kibuloy. Kasi, biruin nyo ha, ah, ang mga kakampe ni Kibuloy ay eh hindi lang basta normal na tao. Mga kababayan, kung hindi, mga taong pinagkatiwalaan at ineloklok ng sambayarang Pilipino sa posisyon. Yung isa pa nga na nagtanggol kay Kibuloy, number one senator pa mga kababayan eh. <laughs> Kaya hindi nakatakataka na matagal-tagal bago mahuli itong si Kibuloy. Tandaan nyo mga kababayan. Ipagpatuloy pa natin. Malalaman ng tao kung may ginawa sila o wala. Nahirapan silang ipatupad kung anong dahilan, kung bakit dapat mong iparating sa tao yon. Tama! Dahil napakasamang president na yung mga imbitasyon, warrant of arrest ng Senado ay, at saka ng Kongreso, wala nga iniisang warrant of arrest sa Senado, ang Kongreso, pero yung mga imbitasyon binaliwala hindi yan dapat pamarisan ng kahit sino. Masamang president pag hindi nangyari yan dahil ang lalabas, hindi na sila dadalo sa darating na mga public hearing, darating na mga pagdinig in aid of legislation para gumawa kayo ng batas, baka wala na kayo maimbitahan. Dahil Mama. na nasasabihin, si Kibuli, hindi nga nyo nahuli. Si Kibuli, hindi nga nyo napaharap eh. Bakit kami? O, di ba? Yan ang masamang president. Kaya dapat lahat susunod sa batas. Ang hindi dapat panagutin. So dati, si Kibuli lang inahanap, Eh ngayon eh, pati yung nagpapatupad ng warat, hindi natin alam kung nasa na ba. Sila ba yung naghahanap? O nagkukunwari lang? Sila ba yung natatakot? Ano kailang kinatatakutan? Ayan ang laban na malaman. Hmm? Wala ka kay Buli, ginalit mo si Kuya May Kabe. Yan, inaaraw-araw ka tuloy. <laughs> <laughs> alam nyo ba mga kababayan, ako tawan-tawa ako dito. Tuwing babanata ng mga vlogger ni na pumaprotekta kay Kibuloy, etong si Kuya Mike Abe, wala silang ibang sinasabing maganda, kung hindi puro mura, kay Kuya Mike Abe yung sinasabi nila, na hindi naman related, dito sa mga isyo na tinatakal ni Kuya Mike Abe. So ngayon mga kababayan, eto ha, kung titingnan ninyo, kung susurihan ninyo, si Kuya Mike Abe may karapatang magsalita, to bakit? Kasi alam nito, at naging kaibigan nito, etong si Kibuloy. Alam nito kung anong ugali meron si Kibuloy. At alam nito mga kababayan, malaking ang posibilidad na talagang uh, may idea ito na kayang gawin ni Kibuloy or hindi, mga kababayan, yung mga inaako sa laban dito kay Kibuloy. Kaya nga sabi ko doon sa mga ibang vlogger, hindi ba sila nahihiya binabanata, ninyo, uh, binabanata nila etong eh, si Kuya Mike Abe, eh, alam nito at naging kaibigan nito etong eh, si Kibuloy. <laughs> 'Di diba? Sabi dito paano mga vlogger puro nonsense lang. Hindi nga marunong mag-research yung mga 'yan. Sa kay nagkatala mga kababayan, ito ha ko sa inyo. Sa ngayon nagkatala, may isang vlogger na nagsalita. Sinasabi nung isang vlogger na nagtatanggol kay Kibuloy, ano po, bigla niyang isiningit yung usaping chacha. Ano yung sabi niya mga kababayan? Doon sa chacha, kapag ka daw yan ay naipatupad at kapag ka daw yan ay aprobado na, at napalitan na yung konstitusyon mga kababayan at naipush na itong uh, cha-cha economics provision, eh yan daw ay pag may isang taong sumulpot at nag mga kababayan, yan daw ay mawawala na agad ng visa. <laughs> hindi, yun yung sabi ha, mawawala na daw yan agad ng visa. <laughs> eh hindi, na, hindi ata alam, nung vlogger na yon na bago maipasayang cha-cha na yan, muna yun sa kongreso, dadaan muna yan sa Senado at uh, magkakaroon pa ng pirmahan yan. Ano po, pipirma pa sa pa dyan ang sambayan ng Pilipino. Ano po, so ngayon mga kababayan, kaya nga kung iisipin nyo, bago maipasa yan, tsasang yan, pahirapan pa yan. E ang sabi nung isang tao, nung isang vlogger mga kababayan, siguro hindi nag-research, hindi ko naman pwede sabihin bobo, ang pau pwede pa. <laughs> at siguro mga kababayan, bagito, bata pa, pagdating dito sa political vlogging, eh, dapat pagka mga katulad kong bata, bagito, mga kababayan, dito sa political blogging, dapat marunong ka, ma ma masipag. Masipag ka mag-research about sa mga bagay-bagay. At kung nagkukulang ka, mag-research ka uli at punan mo yung pagkukulang mo. Pero yung isang tao, sasabihin, pag may sumulput daw na isang tao at inireklamo yung tsa-tsa, eh yan daw, imawawala na agad ng napakabilis. <laughs> <laughs> anyway, mga kababayan, ipagpatuloy pa natin. Dahil... Uh... <laughs> Tayo papasok na ho, pagdating ng June, sa pangatlong taon, pangatlong taon na ng kasalukuyang administrasyon, dapat may malaki na mga pagbabago, hindi lang sa ekonomiya, hindi lang sa siguridad, kung hindi sa pagpapatupad ng ating mga batas. Kasi ah. napakalaki ng gastos ng taong bayan sa Senado at Kongreso. Bilyon-bilyon taon-taon ang ginagastos niya ng taong bayan para sa paggawa ng batas. Pagpapatibay ng batas. Tapos pag ang batas pinapatupad, hindi naman ho maramdaman na may hirap. Kaya nga. At pumapabor sa mayaman. Abay, napaka-unfair naman yan. Hindi naman ho tama yan. Kaya tayo hindi mo unlad, kaya tayo pinagtatawanan ng malaking mga bansa kasi nga tayo nang ganyan. Only in the Philippines, sa ibang bansa. Kaya sabi ni AJDC, parang tumututol sa kasal. Kaya nga, yun yung sabi ng isang vlogger ha, pag daw naipasa yung cha-cha economics provision, mga kababayan, pag may dumating daw na isang tao sinabing, itigil yan cha-cha! eh mawawala na daw agad. <laughs> anyway, pagpatuli pa natin. Walang mayaman, walang mahirap. Tapa. Ano man ang kasalanan nyo, ano man ang pananagutan nyo sa batas, pinananagot sila. Kahit sino pa. Yun ang dapat. Kaya ho, mataas ang moral nila. Mataas ang kanyang respeto sa gobyerno at sa kanyang mga batas. Hindi ka tulad dito. Laging iniisip, pag mayaman, kayang lusutan. Pag mayaman, kayang taguan ang pananagutan. Pag ma-influenza, kayang gawin ng lahat. Eh hindi pwede. Kasi wala namang provision sa kahit anong batas natin na magkaiba ang batas ng mayaman at ah. may ng Wala Walang ganon. Pare-parehas lang tayo. Ayan, maliwanag naman mga kababayan yung sinabi ni Kuya Mike Abay. Ang sa akin lang naman, kukutatanungin nyo dito. Ito, panawagan ko sa Surgeon of Arms. Dapat, bukas Monday bakto normal. Dapat bukas makalawa hanggang biyernes maghihintay ang sambayan ng Pilipino na maaresto ninyo itong si Kibuloy. Dahil unang-una mga kababayan, eto talaga, aminin man natin or hindi, tayo mga netizen nag-aabang tayo na maaresto itong si Kibuloy. Kasi nga, nakasaad do sa pinermahan ni Senate uh, uh, President mga kababayan, Juan Miguel Zubiri, na 24 hours lang ano po ang ibinigay na palugit dito sa Sergeant of Arms para maaresto etong si Kibuloy. Pero yung 24 hours na yun, mga kababayan, nauwi. Nauwi ata sa 24 days. <laughs> Ay, inay idea di Vera. May galab po, Sir Jake. Nakikinig lang po. Busy work. Easy air Sunday. May galab po. Thank you, thank you po sa pakape. Mm -hmm. Di diba, mga kababayan? Kaya sana doon sa Sergeant of Arms na napag-utusan para arestoin itong eh, si Kibuloy. Gawin nyo yung trabaho nyo. Ano po? Wag, wag, kung natatakot kayo, much better sabihin sa publiko natatakot kami, ayaw naming arestuhin yan. Palitan na lang kami. Madali kayong palitan. Mga kababayan, kasi sayang naman. Sayang naman yung pagkakataon na nasa sa kamay nyo na yung arrest order para maaresto etong si Kibuloy. Pero ayaw yung ipatupad, di umano. Kasi nga, baka di umano, natatakot kayo. O di umano, mga kababayan, hindi nyo talaga mahanap. Pero sana naman bago matapos ang linggong susunod. Mga kababayan, ay eh maaresto na itong si Kibuloy at mapagpaliwanag na kaugnay sa mga akusasyon na ibinabato laban sa kanya. Ano po? So anyway mga kababayan, uh, kayo po ano po ang komento ninyo hingil po dito sa paghahanap kay Pastor Apolo si Kibuloy. Mga kababayan, na una sinabi ng PNP Davao na ginamitan nila ng modern technology pero kalaunan nagbago yung statement at hindi na daw nila alam kung nasa saan itong si Kibuloy. <laughs> So comment pa below na lamang po mga kababayan kung ano po masasabi nyo dyan at sa mga hindi pa subscribe kay Mapinoy TV at saka kay uh, Tita Missy Mega Love Shoutout po subscribe nyo po sila mga kababayan So ngayon mga kababayan punta naman po tayo dito sa next topic po natin eto yung sinasabi ko na pinahiya ni PBBM eh, mga kababayan etong uh, mga Duterte ano po etong mga Duterte dito sa usaping war on drugs Bakit mga kababayan dahil tingnan yung mabuti ha kung iisipin nyo, yung kanila kailangan may mamatay bago makahuli ng uh, gumagamit ng ipinagbabawal na gamot or di kaya naman nagbibenta ng ipinagbabawal na gamot. Pero dito mga kababayan, sa pananaw at, at uh, ng ating presidente, hindi niya kinakailangan kumitil ng buhay para mapuksa ang ipinagbabawal na gamot. So ngayon, tingnan natin itong nangyari na bypass operation dito sa Muntinlupa City. Mga kababayan, na kung saan, eh, grabe yung mga nasa bat na ipinagbabawal na gamot. Pero anyway, shoutout Kuya Kendred TV ha. May love shoutout. Thank you, thank you to sa panunood at pakape. Oy, thank you, thank you ha. Mm -hmm. Pakisupport, uh, paki subscribe po yan si Kuya Kendred TV. Ano po yan, nag-charity vlogging. So anyway mga kababayan, ito panoorin po natin. E eh, kinecredit natin to sa Night 25 mga kababayan ha. Ang drug suspect ang naaresto ng mga pulis sa buy bust operation sa Muntinlupa City. Ah. Aabot naman sa kalahating milyong piso ang halaga ng shabu na nasa bat sa mga sospek. Si Erlo Bringa sa detalye. Pero inyo mga kababayan na eto walang ana pahamak dito, walang an binawian ng buhay. Pero yung nasa bat na ipinagbabawal na gamot, di ko alam kung as ito, pero dalawang lalaki mga kababayan, eh 500. Ano po 500,000 ata? Kalahating milyon, 500,000 mga kababayan mahigit yung nasa bat na ipinagbabawal na gamot sa kanila. So ipagpatuloy pa natin. Dalawang magkasunod na bypass operation ang ikinasal ng Mountain Lupa City PNP sa kasagsagan ng bagbabakasyon ng karamihan. Kapilang oh. sa naaresto ng mga polisi, Herbert Legaswi alias Bird na naaresto sa barangay Rizal sa Tagig City. Habang halos isang oras lang ang nakalipas, isa pang pa naaresto na si Leonardo Toledo alias Leo na naaresto naman sa Putatan, Mountain Lupa City kahapon ng madaling araw ayon sa Muntinlupa City Police Station kabilang si Herbert at Leonardo sa maituturing ng high value target dahil sa laki ng nakuha sa kanilang shabu. Ah! kapag Napagalaman po namin sa aming isap si... Ah, inyo ah, high value target yung nahuli po ng Muntinlupa City mga kababayan or ng PNP Muntinlupa City. Biruin inyo dahil nga nasa kalahating milyon yung nasabat nila na ipinagbabawal na gamot dito sa dalawang lalaki na naaresto pero hindi binawian ng buhay. Mga kababayan, unlike dun sa mga naiitumba sa war on drugs na pamamaraan ng mga Duterte, mga kababayan, na talagang uh, mga maliliit lang. Ano po mga maliliit lang yung amount na nakukuha, at hindi nga natin alam, mga kababayan, kung talaga bang nanlaban yon. <laughs> Kasi ang balita ko mga kababayan, parang nagre-reklamo po ata ang uh, Commission and Human Rights. Ano po sa ginagawa na pag-announce ni Dating Anitong uh, uh, si Mayor Baste ng uh, Dabaw mga kababayan na kung saan nasunda na ng uh, napakaraming tao agad na ng buhay. So ngayon kung makikita ninyo, itong advokasya ng ating presidente, yung uh, lumaban kontra-droga mga kababayan ng walang uh, namamatay o walang binabawian ng buhay eh talagang napakaganda nung kinakalabasan. Bakit? Kasi lagi mga high value, ano po yung mga na, mga nahuhuli na mga drug pusher, drug addict, mga kababayan. Hindi yung mga pocho-pocho lang na kapag nahuli, biglang natutumba. <laughs> biglang binabawian ng buhay. Dahil kita nyo mga kababayan, ha, ang target ng ating gobyerno, yung talagang mismong mga ugat eh. Hindi yung mga bunga lang o mga dahon lang. 'yung mismong ugat talaga at pinagmumulan ng problema sa ipinagbabawal na gamot. Ano po so ngayon ipagpatuloy pa natin. System don sa investigation solution, automatic verification system na si AKA Bert po ay may previous record. Uh Section 5 and Section 11 under 9165 po noong January 6, 2017. Posibleng oh, Posible ang ginawang operasyon ng mga ito ay inakala nilang walang mga polis na nag-ooperate. Kaya dito sila nang ng pagkakataon na isagawa gawang transaksyon. Ating mga operatiba ay mas lalong nakafocus sa mga ganitong oras at pagkakataon. Kung titingnan niyo alas 2 ng madaling araw and 3.30 ng madaling araw. So siguro sa palagi nila, nagiging kampante sila. Dito po sa Muntinlupa City Police Station, wala pong holiday. Wala oh. special day, tuloy-tuloy po ang trabaho ng pulis. At uh, mananatili po tayo sa ating sinumpaan tungkulin na kung kayo'y holiday, kami po naman ay full alert. At tinutuloy po at ginagawa pa rin po namin yung aming trabaho bilang mga pulis. Aabot naman sa 25 grams ng shabu na nagkakalagay ng 170,000 pesos ang nasabat mula kay Herbert habang aabot naman sa 341 grams at nagkakalagay ng 346,000 pesos no? ang nasabat naman kay Leonardo. Tumanggin ang magbigay ng pahayag ang dalawang suspect na parehong maharap sa mga kasong pagdabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Erlo Obringas, para sa mata ng agila, matatag, matapa, matapa. Maraming salamat. Ay, tuloy na agad natin mga kababayan dito po sa isa nating nakitang balita patungkol dito sa arestado sa baybas ang dating pulis. asset. Eto mga kababayan, na pulis asset naman ang nadali dito sa naging Baybas, mga kababayan. Pakinggan pa natin. Arestado ang isang dating police asset at na-recover mula sa kanya ang kalahating milyong pisong halaga oh. ng umunoy pinaginalang Shabu. Oh, kalahating milyon din, mga kababayan. Yung pinag-usapan natin kanina, kalahating milyon. eto kalahating milyon din. Pero hindi siya binawian ng buhay. <laughs> Ngayon, mga kababayan, hindi po, pocho-pocho yung inaano ng ating gobyerno eh. Yung ugat talaga. Yung puno talaga at pinagmumulan ng ipinagbabawal na gamot dito sa Pilipinas. Sa madalit salita, yung mga drug lord talaga or yung mga high value target talaga mga kababayan, yung inuuna ng administrasyong Marcos mga kababayan para mapuksa na etong problema natin sa ipinagbabawal na gamot. Hindi man mapuksa, mabawasan or mapilayan mga kababayan sa madalit salita. Alam nyo, sa totoo lang eh, ito yung pinaka masarap talakayin sa lahat ng gusto ko. Mga kababayan, sa lahat ng tinatalakay ko, ito yung pinaka gusto ko talaga. Alam niyo kung bakit? Kasi maraming mga umiiyak dito na mga panatiko nung kabila. <laughs> bakit? Kasi nga naman mga kababayan, pagka usaping war on drugs, pag usaping war on drugs, ang nakikita lang nila na malimit na nae itumba or binabuwian ng buhay worth 27, 30,000, 40,000. 100,000 pinakamataas na nga ata yun eh. <laughs> Pero ito mga kababayan, kalahating milyon. Ang pinag-uusapan natin dito kalahating milyon. Yung mga nahuhuli na nagbibenta ng ipinagbabawal na gamot or nag ng ipinagbabawal na gamot. So anyway, pagpatuloy pa natin. Report mula kay Jim Tejano. Kalabosong apat na put -apat na taong gulang na lalaki ito Makarang ikasan ng QCPD-Batasan Police ang bypass operation ah. sa Commonwealth Quezon City. Ang suspect dating police asset pero kumabilang bakod na. Ibig sabihin, kung dati taga-turo ng umanitulak ng droga, ngayon siya na ang mismong pasimuno. Ayaw sa polisya. No. Dati na rin nakulong si Percival dahil sa iligal na droga noong 2018. Ang transaksyon niya, may isang tao din siyang inatusan na yun ang taga ng parokyano niya ah, dahil masyado na rin malaki yung hawak niya na 80 grams. Yun lang ang maaaring kumontak sa kanya yung tao na yun. Nakuha sa pag-iingat ng sospek ang nasa 80 gramo na shabu na nagkakahalaga ng 544,000 pesos. Oh! Bukod sa droga, nakumpis ka din sa sospek ang dalawang baril at mga bala Nasa sa ngayon ay nasa crime lab upang isailalim sa ballistic examination. Ah, yung baril na nakuha namin sa kanya during bypass operation, yun daw ay, yung dalawang baril na yun is dun sa remittance o yung pera na nawala dun sa pinagbenta na droga ng mga tao niya. Kung ah. nag-ooperate ang suspect sa Old Balara at Batasan, Quezon City, ayon pa sa pulisya, unang naaresto ang ama ng suspect dahil sa pagbebenta ng ilegal na droga. Nang maaresto, inilaglag ang sariling anak. Aminado naman ang sospek sa pagbibenta ng ilegal na droga. Pero depensa nito, Hindi po sa akin lahat yun dahil sa papa, ko, papa po naman sa ako. Ito yung nakakalungkot dito mga kababayan. Eh. Mag-ama yung naglalaglagan. Ano po, nilalaglag ng ama yung kanyang anak and then nilaglag ng kanyang anak yung kanyang ama. Pero wala tayong magagawa mga kababayan kasi nagkamali sila, eh. nagkasala sila. Nagbibenta sila ng ipinagbabawal na gamot ng nap uh, napakalaki pa ng halaga yung uh, pinangahawakan nila or yung hinahawakan nila mga kababayan. Ibig sabihin, hindi lang sila basta-basta pusher. Kung hindi mga kababayan, high value target din sila. Kasi nga, kalahating milyon mahigit yung hawak nila na ipinagbabawan lagamot. So anyway, pagpatuloy pa natin. Kaya ako tinataas siya mga kababayan kasi bawal ipakita yun sa YouTube. Ako ang baril, hindi raw sa kanya. Eh, sir, may mga lakot baril baril sa'yo. Ano yun? Maharap uh, Mahaharap sa kasong paglabag sa Anti-Illegal Drugs Act at paglabag sa RA 10591. possession of Firearms ang suspect. Ah, Jim Tihano, Para sa mata ng agila, Matatag, matapang, matapat. Maraming salamat sa inyong pag- So napakaliwanag naman dyan mga kababayan na yung ginagawa ng Administrasyong Marcos ngayon eh pinupuksa din nila at pinagtutuunan din nila ang uh, etong uh, laban kontra droga. Mga kababayan, pero walang binabawian ng buhay. Or kung may binawian man ng buhay, mga kababayan, yun na talaga yung tunay na nanlaban at makikita ninyong kahit yung pulis ay sugatan. Mga kababayan, pero eto ay malayong malayo dun sa ginagawa na war on drugs ng dating administrasyong Duterte na kung saan, mga kababayan, ang mismong nakikita lang natin na bububulagta at tumutumba, mga kababayan, sa mga kalsada, ay yung mga katulad nating pobre. Ano po mga kababayan? At wala kayong makikita ng mga high-value target na talagang uh, mismong tumaob doon sa war on drugs ng dating administrasyon. So ngayon mga kababayan, etong ganito kasing pamamalakad, etong ganitong uh, paghakbang laban sa ipinagbabawal na gamot, eto yung nga uh, proseso na talagang kahit kailan na hindi makikwestiyon ng uh, Commission on Human Rights, mga kababayan. Bakit? Kasi walang nilalabag yung ganitong klase ng paglaban kontra sa ipinagbabawal na gamot dahil wala namang binabawiin ng buhay at uh, nagiging ligtas din yung mga naaresto mga kababayan kaya nga kung makikita ninyo yung Administrasyong Marcos ay sumusunod lamang po sa due process mga kababayan unlike dun sa nangyaring uh, war on drugs na ta talagang uh, wala nang due process <laughs> going to hell <laughs> so anyway mga kababayan ah, uh, eto lang naman yung mga topic na tinalakay natin ngayon. Kayo po, ano po ang komento ninyo? Hingil po dito sa mga topic na pinag-usapan po natin. Naniniwala ba kayo, mga kababayan, na kaya mainit sa atin ang bansang China dahil dito sa nangyaring uh, secret deal ni dating Pangulong Duterte dito po sa presidente ng China at ipinakita ni dating Pangulong Duterte yung kanyang kahinaan sa presidente ng China, mga kababayan. Kaya tayo binubuli-buli ng Bansang China. At uh, naniniwala din ba kayo, mga kababayan, na dapat maaresto na itong si Pastor C. Buloy sa lalot madaling panahon para mapagpaliwanag, mga kababayan, sa Senado at malaman natin kung ano yung side nitong si Pastor C. Buloy. At bago tayo pang samantala pala mga kababayan, ay eh, nais ko po munang uh, batiin yung lahat na mga nasa comment section natin at basahin yung inyong mga i-ilang mga komento. Ano po, mga kababayan? So, anyway, Shoutout po sa inyong lahat ha. Kay BMB Chris Rose, MRL. Basher, thank you for coming. You are additional to the viewers. Yes. May basher ba tayo? <laughs> may basher ba? Hindi, hindi ko nakikita. May basher ba? <laughs> Ay, ma'am cheer nawala na mga lamok. <laughs> Ay, shoutout po ha. Shoutout. Ayan, shoutout kay Ate Laki Ma'am 3. Ayan, sa lahat ng BMB. May galabi shoutout. Kay Chet Chiboreche 2.0, mega love shoutout po sa inyo ha. Yung mga hindi ko nalagyan ng blue name, huwag kayo natin yan. Okay, kay Inay Lord, uh, Sil, uh, Silverio, mega love shoutout po. Kay BM Biromi, mega love shoutout po ha. Kaya sabi dito, yung kapitbahay nga namin ayaw ng lumaya kasi sa labas wala siyang bantay. Kaya nga, di ba? So anyway, ay Rebiton, bye bye po sa inyo Jake Magnus TV. Naguhugas muna ako ng pinggan at Lobat pa si Pico, pati mga supporters by Beren. See you in next live. Yes! Ay, okay, thank you, thank you ha, sa pag-ano, pag Sabi ni Ma'am Natasha Almu Almuete, ayan, Commonwealth Loyalist. Ay, okay, mega love shoutout ha. Mega -shout Ayan, BMB Hernandez, mega love shoutout po. Man from Manila, mega love shoutout po ng uh, napakasarap sa inyo from Germany. Mega love shoutout po ha. Ma'am Rockwet, mega love shoutout. At uh, shoutout kay Severino. Ano yun? Ayan. Mapagpalang hapon sa'yo, idol, mabuhay ka. May mga basher ba? Alam nyo, ito lang yung masasabi ko sa mga basher, ha? Yung nagsasabi na si Trillanes yung nakipagkasundo sa China. Uulitin ko, mga kababayan, na ang nakipagkasundo sa China, hindi si Trillanes. Kung hindi, si dating Pangulong Duterte at pinalabas lang nila na si Trillanes yung nakipagkasundo. <laughs> Ay, thank you kay Erwin Ilagan ha. May galab shoutout. Ayan, uh, kay BM Rosmarilot Marilot. May galab shoutout po madam. Ma'am Victima 147. Uh, seven. may galab shoutout. Ipaglaban natin ang ating karagatan. Ating yan. Yes, tama. Atin talaga yun. Ako uh, Kuya Sir Konzaki, may galab shoutout na napakasarap. Ayan, Ma'am Chaychir. Ati Lucky, Ma'am Tri, may galab shoutout. Shoutout kina BMB Lalin. Kina Kamandag, may galab shoutout. Kina Mara, may galab shoutout. Shoutout din mga kababayan. Kina Tita Misi. Ayan, may galab shoutout kina Kuya Brick Ong kay Kuya Sir Kunsaki, kay Talbala is the great at saka kay uh, Mami Jocelyn, mega love shoutout po na napakasarap sa inyo. Saka kay Inay Lizagon, ayan mega love shoutout po ha. Sabi ni Cheche Boreche kahit dito, mas maganda ang uh, kulungan dito kaysa sa bangketa. Yes, tama. Sabi ni Kuya Sir Kunsaki, haha, kawawa naman, dinaanan lang. Ay mega love shoutout ha. Sabi ni Rebiton Ni Reviton, happy Easter Sunday sa inyo. Back to normal na bukas. Yes, kaya dapat ma-restore ma na si Kibuloy. Sabi ni Ma'am Jane Fona Apat. Ayan, hi there watching from Katbalogan City, West Samar. Ay, may grab shoutout po ha sa lahat ng taga-Samar. Ayan, shoutout po sa inyo Ma'am uh, Jane Fona Apat. Ayan, may grab shoutout po. Salamat sa pagsuporta sa ating gobyerno ha. BNB Rosmarlot, uh, Irene Villanueva, may grab shoutout. At uh, sino ba? Kuya Leonardo Apostol. Protect Philippines, protect BBM. Yes, protect BBM. Kasi pag bumagsak ang ating administrasyon, mga kababayan, bagsak din tayong lahat. So anyway, mga kababayan, siguro hanggang dito na lamang po. Maraming maraming salamat po. Ingat po kay palagi. God bless po. At maraming maraming salamat po sa lahat ng team replay na hindi nakakalimutan na mag-like ng ating mga video at sa mga hindi nakakalimutan mag-subscribe at mag-iwan ng inyong mga komento. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat din po sa lahat ng uh, team replay. Thank you, thank you sa inyong lahat. At uh, maraming maraming salamat sa mga hindi nag-i-skip ng ating mga ads. Thank you, thank you po. Ingat po kayo palagi. God bless po. Maraming maraming salamat po.